Sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa atong palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga hapon sang Sabado ng inyong makopon si Bobo Franz Andro Burgos. Mag-op na kita tub-tub tak na alas 6 ng sining hapon. Kakita man na pag-optan sa katong mga Bobo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.boboradio.com, official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagkikita sa Facebook page sa Bombo Radyo Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe button kag click nyo ang notification bell. Kag makita niyo dra ang live feed nga ginadulong namo sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click, like, and share para malabot ang mga kuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. At ang subong sang Sabado, Pebrero 5, tuig 2022. Kaglito kita sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Ginapatian nga 80 ka mga bulutuan sa Western Visayas ang ginalauman nga makabahin sa face-to-face class. Kag sugarcane planters nagapamatok sang importation kakalamay. Kag sa uli na itong kabalita sa lokal, top 1 o kun ginapatihan, no? Isa katapasero patay matapos ginluthang sa ginaligar membro sang mga NPA. Kag sa ato nga mga balita sa nasyonal, extradition sa ni self-proclaimed son of God, Pastor Apollo Kibuloy, hindi pa matikayin suno sa Department of Justice.
Kag sa balita nasyonal, Internet Rights Advocate nagapamalabag sa SIM Card Registration Act. Kag sa atong paging mga balita sa balita international, 900,000 deaths natuloy sa COVID-19 nga na-records na sa Estados Unidos. Amoy na mga may nagapangunang mga balita kag posible magaluntad samtang nagapangalagad ang Bombo Reports Afternoon Edition. Time check, 44 minutos na nakaligat sa takna nga alas 5 sang hapon. No? Before kita magpadulong sa patrol, may pila kita din nga mga pagatutukan. No? May pila kita din nga mga topiko nga itong pagatalakayon. Natuhoy man sinisa na siling ni nga isusubong, no? Kaya self-proclaimed Son of God, no? Kay Pastor Apollo Kibuloy nga subong ti nag-release na sang iyaning laragway, no? Especially sa Federal Bureau of Investigation dito sa Estados Unidos nga wanted na siya subong. Ti ang diri sa aton sa bahin sa Pungsod Pilipinas, no? Ti suno mismo sa kaya Department of Justice, no? Sa kaya natuhoy ni sa kay Justice Secretary Menardo Guevara, no, nga hindi pa ni anay matigayon ang extradition, no, ni Pastor Apollo Kibuloy bisan ano ni nato, no, kababayan, no, kapwa man naton nga Pilipino, may mga nagakaigo pa ni nga mga pagsulundan o kun mga ano ni nga mga layi, no, antes ini matigayon ang nasiling nga i-extradite si Pastor Apollo Kibuloy. Matapos nga pasakaan ni siya sang kaso kung may reklamo na to siya when comes sa mga sa sexual harassment, no? Ang posible nga reklamo sa nasilini nga self-proclaimed Son of God. May subong to ang Federal Bureau of Investigation o FBI nagwa na sang wanted, no? Nga ara ang picture ni Pastor Apollo Kibuloy. Okay, natakabalong ano ni sinogin ni bala, no? Ang nabiktima sang nasiling ni nga pastor. Muna nga may pila man ni ka mga issues na to sa nasiling ni nga self-proclaim, no? Nga muna no, may pila ni ka mga crimes nga gipang isa-isa diri ang Federal Bureau of Investigation, no, nga ginangyadlan siya nga most wanted, no? Isa diri ang conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud kag coercion. Sex trafficking sa mga kabataan, no, kag sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy kag bulk cash smuggling. No, tiyan mo ning mga lima, no, ka mga ginapatihan nga mga reklamo na tuoy sa nasaling ni nga pastor. May mga ano ni, no, hindi lang ni matumod kung sino ni ang mga sa likod, no, kag sa mga biktima sang nasiling ni nga mga harassment, no, especially related sa sex trafficking. Kay kalabanan dere sa mga complaints o kon sa posible nga mga krimen nga ginbuhat sang nasiling ni nga pastor, tatlo gidere ang related into sex trafficking. No, may gina-allege pa diri o kon may na pinpoint diri ang FBI nga sex trafficking of children. May mga pila man isang istorya na tuhoy sa iya, no, nga kung nadumduman nyo to ang franchise sang isa man diri ka dako nga TV network, no, kay may nasugata man siya sa isa dra ka masikat man bing personality, no, dra sa nasilining nga dako nga TV network nga ginsinggalan niya nga mauntat ini sa operation di natuman, no. So dito pag naghabok ang giyaning ulo kay because nga ang iyang nagbuya sa iyang baba at nagtuod-tuod. So dito nagpati pag siyang grabe ang iyang power, no, kung ang iyang gahom, no, kay isa lang tinaga nga mauntat ang operation sa amuning TV network at tinatuman gid. Pat subong ti are hindi na ginamapungga ng lima ni ka mga krimen, no. May mga word na sa nagagawa nga stop. Ang pabangkot, mas stop yan ibilang lima ni ka mga krimen, no, nga post mismo sang Federal Bureau of Investigation sa Pungsod, Estados Unidos. Time check, 48 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sang hapon. This time, padulungan na nato ng patrola. Kaupod sa kay Bombo Carlamay Defensor. No, ato ni kuan sang update, no, especially sa bahin sang Calatrava Municipal Police Station. Natuoy ni sa ilang investigasyon sa pagpatay, no, sa isa ni katapasirong ginaligar, no, gipatay sang 4 o kun hindi mahibaluan nga numero sang miyembro o kung ginaligar mga miyembro sang New People's Army. Sige, sorry sa pinakalinya nga aton nga patrol ko po sa kay Bombo Carla may Defensor. Bombo Carla, good afternoon. Please come in.
Yes, Bombo Andrew. So isa sa ginaaligan no nga NPA o kun ini siya tapasero ini siya Bombo Andrew nga ginaaluthang patay sa nga NPA man sa area sa nga sitio Purok Binabuyan, sitio Magkatagak, Barangay Cambuyabo, Calatrava, Negros Occidental, Bombo Andrew. Kagang biktima diri amo ang kilala kay Jimmy De La Cruz, alias ako na 21 anyos kaga temporaryo nga naga-star sa nasambit nga lugar Bombo Andrew, pero ini siya residente ini siya sa nga Hacienda Conchita, Cabangcalan City, Negros Occidental, Bombo Andrew. So no kaya Police Major Lumyain na Lidawan na Bombo Andrew, hepe sa nga Calatrava Municipal Police Station. Samtang ining biktima Bombo Andrew nagapanaog sa truck no kay tinagapasaka ini sila sang tubo sa truck. Samtang nagapanaog ini siya sa hagdan no ko na halin sa truck Bombo Andrew, gintiro ini siya sang apat ka mga Momo Carla. Okay, nadulas Momo Carla, no? Sige. Okay, Bobo Carla. Bombo Andrew. Doon nadula kita, no? Yes, Bombo Sige, doon Andrew, nag-fluctuate ang imong ini, signal dira. apat ka mga ginalantaw nga mga sospetsado ang tiro patay sa biktima Bombo Andrew dito sa may barangay Cambuyabo, no? Ini siya Bombo Andrew mayara sa warrant of arrest kay yara sa area sa San Carlos o na pending warrant of arrest sa San Carlos City sa kaso nga 10591 Bombo Andrew kaga ini siya mayara sa press release no ang katapos sa 79th ID Bombo Andrew nga ini siya kabilang ini siya sa NPA Bombo Andrew. So Bombo Andrew, pamatian bala nato no ang pahayag gikan kay Police Major Lumyain Lidawan. Ito po ay tinawag sa atin ng concerned citizen po sa sitio Magkatagak, Barangay Cambuyabo po, sa Calatrava, Negros Occidental, na may shooting incident po na nangyari noong 8:30 AM noong February 4, 2022 po. Accordingly, sa initial po na nakalap natin na information is may apat po na kalalakihan na armado at pagbaba ng biktima sa yung truck po ay binaril nila. Yan pa po yung inaalam po natin kasi sa initial po na info is ito ay kagagawan po ng CPP-NPA. Although wala po tayong concrete evidence regarding yun lang po yung info na nakuha natin po sa area. Nagkakarga po, karga tapas po yung tawag doon, nagkakarga po ng tubo. So pagkakarga sa taas ng pagbaba niya sa hagdan, doon na po siya binaril. Okay. Sir, ano pong background dito ng biktima? Bigyan ko po kayo ng background. Ito po ay nagngangalang Jimmy De La Cruz, pero nung sinit po natin yung birth certificate niya, hindi po Jimmy De La Cruz, hindi Jimmy De Leon. De Leon. Ito ay, yes ma'am, I'm 21 years old, single, and temporarily residing at Purok Binabuyan, Sitio Magkatagak, Barangay Cambuyabo po, Calatrava, Negros Occidental. Pero resident siya po ng Hacienda Conchita, Binalbagan City po. Siya po ay nagtatrabaho lang ng tulong. Kita lang po natin na may warrant po siya regarding RA 10591 po. Dito po sa San Carlos City po. So yan lang po yung kikita natin na warrant against sa kanya po. Meron na po kayong tinitingnan na motibo po? Ito po ay under investigation pa lamang po. Kasi may mga kinoconsider natin na mga anggulo po na kailangan na pag-aralan ng mabuti po. May isang anggulo kasi na tinitignan natin na ito ay membro po ng CPP-NPA din po. So, ayan pa po yung binabalidate pa po natin. May kasama po siya na dalawa na nagkakarga tapas din po. Sila lang po yung nakakita po sa pangyayari. Sa ngayon po, dinala sa isang punerarya po dyan sa, dito sa Calatrava. And pag ma-release po sa pamilya, ito po ay dadalhin sa Binalbagan po. Ang tama po ng biktima, puro sa dibdib po man. So sa mga basyo po na nakita natin sa crime scene, ito po ay
cartridge case po ng M16 rifle at isang cartridge case po ng caliber 45 pistol. Apat po yung nakita ng mga nakasaksi po. Bombo Carla. So, grabe man, no? Yes. Tingin na patihan man ni Bombo Carla, anay, member, man. So muna nga, ton sini nga iga-confirm pa Bombo Andrew no, sa 79th ID no, kung ini siya before NPA o kung active ini siya nga NPA Bombo Andrew. So, ananta pagini no, ang background sini sa nga biktima Bombo Andrew nga ginuthang sa area sa Calatrava Bombo Andrew. Insakto na, no? Damo na Bombo Carla kaso nga pila na ini ka mga hitabo related sa kunibilang nga mga pagpamatay Bombo Carla sa mga anay member, no? O kon mga active members ang makawala nga grupong NPA nga gusto na Bombo Carla magbalik sa sabak sang gobyerno, no? Kaga mangin malinong kag batawhay naman bilang ilang nga pagpangabuhi kay kung tanawon mo daan ang sitwasyon ta sa bukid no ga mansig panago lang gini sila mo no ang kaon mo to ang pahuway mo no kagang ang palibot mo dira Bombo Carla ti bukid di katugnaw ginaya no sa kaon kag sa pahuway mo ti limitado lang kagang imo nga ang imo nga giho no very limited lang kay syempre nagapanago ka man mo o kay kung ikaw da mismo di halay kada karon nga layaw sa ubos no kay kag ma-identify kada nga ikaw membro sa nga NPA ti Bombo Carla threat man na sa ila galing nga mo naguro nung iban sa ila nung nga din nagbukas ng paminsaron no nakabalo na sang matudtuod kung ano ang sitwasyon kag ano ang ila ni nga kapalaran kung arat natin lagi hapon, no? Nga members lang na sila ni nga NPA Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo Andrew, no? So, ini padayon sa gyapon na ang investigasyon sa kapulisan sa Calatrava kung ano gid ang motibo kag labuton man nato no ang area sa katapos ng army nga kung ano gid ini ang background sini sa biktima sa pagpanlokhang Bombo. Bombo Carla ano ni Sado nagapanguma ni sa kuno? Isa ini siya katapasero, nagakarga tapas Bombo Andrew. Isa mismo sa katubuhan kidya, no? Yes, Bombo Andrew. So, natimingan din nga ara ini siya sa area. Kaga, ini siya naluthangan sang apat ka mga armado Bombo Andrew. So, ito yung Bombo Carla damo ni nakakita no? Kay basi sa tion isang na panapas ni sila bala. Hindi pala ni siya gurong siya lang isa. Damo man na dara Bombo Carla nga mga kaupdanan niya madagurong nga mga tapasero dara So, Mabandro, mayari ini nga duwa nga upod niya nga nagapangtapas o upod niya sa karga tapas Bombo Andrew. So, mo na subong ang naghatag sang information sa mga kapulisan regarding sa nagluntad nga shooting incident Bombo Andrew. Okay, wala man na sila nagasinggit. Darabing amo na be, no? Nga may ginadayaw nilang ilang kaugalingon, Bombo Carla? Mugid hani Bombo Andrew. No? So, ginahibalo pa ini, no? Kung ano gid ang motibo no kung ini siya mabutang binaton na Bombo Andrew no ini siya NPA before so ano gid ang motibo nga agin na luthang ini siya sa nga ginaaligarban nga NPA Bombo Andrew. Okay, sige tibantayan ta na no kag hindi pa gini matumod kung ano gid man ni ang sa likod no sang nasiling ni nga pagluthang patay sa isa ni kaginapatihan na tapasero sa Calatrava. Bombo Carla, salamat gid. Bombo Andrew mo inang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo ka salamat kay Bombo Carla may defensor sa patrol no gindulong sa aton ang update na toy sa pagluthang patay sa isa ka tapasero dito sa Banwa sa Calatrava. Ginatanaw pa ini ko no nga base bala anay membro o kon aktibo nga membro sa nga makawala nga grupo no hindi lang ni naton matubod no kung ano gid man ni ang matutod nga rason kay base guro may mga hindi man ra pagkinsindihan ay sila dra nga grupo no kaya ang iban subong do damo na sa mga kauturan naton bing anay membro nga nagatiwalag na no nga nagbalik na mismo sa sabak sang gobyerno kay ang pagpangabuhi no bilang ikaw isa ka membro sang rebelde nga grupo pertegid kabudlay may kung nadumduman nyo tong pila ka mga kabataan no iloy kag amay gid ang nagupod sa hublag di ang kabataan lunsay pa tong mga minor de edad no makaluluoy man ang pamangkot to kung kamo bi mag-asawa da no duwagi kamo ang mga kabataan yung mga gagmay pa ginbili nyo gid no
kay tungod nga nag-upod ka mo sa amo ni nga grupo. No, kung sa amo ni nga hublag nga kung tanaw natin ti duwa ay mani pasingad tuan. Oh, no, wala didto. Oh, kung balik do mo tong ilang mga lideres ang manggadya sa ila gabi man to, no? Do nangin mas matawhay kag mahapos ang ila nga pagpangabuhi bilang mga o leader, no, sa nga NPA. Di nga inyo to yung leader nga dito na siya sa may Netherlands. Nami to yung disco. Oh, nami to yung kabuhi. Kamudriya ati do mga ilaga. Sige, time check. 59 minutos na nakaligid sa atak ng alas 5 sa hapon, mga kabombo. Standby ka mo dira, ano kami dugang pagkikita ang mga talakayana, pero ito sila magtatagaw ng si Planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay sa isa ka Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Time check, 59 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, mga kabobo. Standby ka mo dira, no, kaya magasulod na, no, kung ano na aton nga Bombo News Center, no, para sa aton nga Bombo Network News. Ating news center maning magadulong sa aton sa latest update na toy sa mga national news kag sa international news man. Ilang pagin ka mga update sa mga balita sa inampang kag sa artista man. No, isang nagdigad to ngayon nadlaw kahapon, no, nangin mainit ang Presidential Candidate Forum. Sige, so rin nga Bombo News Center, please come in. Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalima sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Justice naghihintay na matanggap ang official communication mula sa Federal Bureau of Investigation kaugnay sa wanted poster ni Pastor Kibuloy. Ang Philippine National Police naman tukoy na ang ilang persons of interest sa pagkawala ng 26 na sabungero sa ilang lugar sa NCR at kalapit na probinsya. Si Pangulong Rodrigo Duterte pinagtanggol si Energy Secretary Alfonso Cusi sa sinusulong na kaso ng ilang senador. Iginit na dapat irespeto ang kontrobersyal na Malampaya Deal. Mamaya, may update tayo sa pagkasunog ng Russian Embassy sa Makati City. Iniimbestigahan pa kawani at diplomats na sa ligtas na kalagayan. At sa ating police report, 2 terorista patay, 4 na sundalo naman sugatan sa enkwentro doon sa Lanao del Sur. Sa international news naman, mahigit 350,000 mga residente sa Amerika na wala ng supply sa kuryente dahil sa winter storm. At sa ating balitang palakasan, sa NBA, inanunsyo ang iba pang mga players na magiging bahagi ng All-Star Game. Basketball star Devin Booker at Jimmy Butler kasama sa mga reserba. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye.
Naniniwala si Justice Secretary Minaldo Guevara na alam naman ng Federal Bureau of Investigation ng United States ang lokasyon ni Pastor Apollo C. Kibuloy na nakakatiyak din daw sila na alam ng FBI ang tamang legal process kaugnay sa pagbibigay daan sa sistema ng hustisya ng Amerika na magkakaroon ng jurisdiksyon sa katauhan ho nitong si Kibuloy sa oras nga na sumulong na ang kasong kinakarap nito. Yan ang naging reaksyon ni Justice Secretary Guevara sa pagpapalabas na rin ng FBI ng wanted poster laban sa founder ng Kingdom of Jesus Christ Church na itinayo mismo nitong si Kibuloy at ng kanyang mga kasamahan at tinukoy pa na ito'y nagpapakilalang appointed son of God at iba pang mga identity at sa dalawa pang miyembro ng naturang simbahan. Sa website ng FBI, sinabi ng naturang tanggapan na si Kibuloy ay pinaghahanap para sa conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud at coercion at sex trafficking of children, sex trafficking sa pamamagitan ng puwersa at panluloko at gayon din yung pagpipilit daw at pakikipagsabuatan, pag-smuggle umano ng bulto ng pera at pinaghahanap din ng FBI sina Teresita Tulibas Dandan at Felina Salinas. Nang tanungin naman kung nakikipag-ugnayan na ang gobyerno ng US sa gobyerno ng Pilipinas o may kahilingan na para sa extradition kay Kibuloy para sa pagharap nito sa paglilitis sa mga korte doon sa Amerika, sinabi ni Guevara na hindi pa sila nakakatanggap ng kahit anong official communication mula sa Amerika. Anya, ang proseso ay pinamamahalaan ng Philippines-US Extradition Treaty. Ang US State Department ay gumagawa ng kahilingan sa extradition. Sinusuri ng DFA o Department of Foreign Affairs ang karapatan ng o kasapatan ng naturang kahilingan kung ito'y angkop doon sa mga alituntunin na sumasailalim o dito sa proseso naman ng Department of Justice. Sa dagdag pang mga balita, ang Philippine National Police tukoy na ang ilang persons of interest sa pagkawala yan ng 26 na sabungero sa ilang lugar sa National Capital Region at kalapit na probinsya. May nakuhang impormasyon si Bombo Gerald Uleb. Tama ka dyan, Bombo Jane, Bombo Dennis. Kinumpirma mismo ng PNP dito sa Bombo Radio na mayroon na silang mga hawak na persons of interest or itong meron na silang nakikita mga persons of interest sa pagkawala ng mga sabungero sa Metro Manila at mga karatig na probinsya. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay PNP spokesperson Jean Fajardo, sinabi nitong magagamit ang mga ito para makakuha ng karagdagang impormasyon sa isinasagawang investigasyon. Patuloy pa rin naman daw ang pangangalap ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG maging ng iba pang unit ng PNP ng mga ebidensya para matunton ang kinaroroonan ng mga sabungero. Aminado si Colonel Fajardo na medyo mahirap itong kanilang isinasagawang investigasyon at hanggang sa ngayon ay wala pa ni isa sa 26 na sabungero na nawawala yung kanilang natunton o nahanap. Kabilang nga dito yung 4 na buwang buntis na si Jonalyn Lubgin na siyang pinakauling nadagdag sa listahan kasama yung kanyang kasintahan na si Nomer de Pano, 30 years old, na nagtungo sa isang sabungan doon sa Laguna. Kasama sa mga ikinukonsidera pa rin ng PNP itong anggulo ng game fixing. At kaugnay niya, narito pa yung paliwanag ni Colonel Jean Fajardo kaugnay pa rin dito sa sinasabing game fixing. So ngayon sir, ang status po ng kaso ay may mga na-identified na po tayong persons of interest na maaaring makapagbigay linaw dito sa kaso na ito at nagsimula na rin po ang CIDG na magkalap ng mga ebidensya. Kasama na rin po dyan yung mga CCTV footages na nakuha po nila doon po sa malapit sa mga sabungan na nai-report kung saan
huling nakita po itong mga nawawalang sabongero. Isa po yan sa mga tinitignang motibo, yung pagkakaugnay nga po itong mga nasabing nawawalang sabongero sa game fixing, yung pagpapalaban po nila ng mga tinatawag po na mga tsope na manok, yung mga mahinang klase. At kung sa tanong niyo po kung may mga grupo ba po ba na may responsable dito sa pagkawala, bahagi pa rin po yan, sir, sa mga investigasyong ginagawa ng CIDG. Kaya po nang sabi ko, may mga persons of interest na po tayong tinitignan na maaaring may kinalaman po dito sa kasong ito, sir. Noong unang araw lamang ng Pebrero, Bombo Jane, Bombo Dennis, nang nagtangka itong ilang kaanak ng umano'y mga nawawalang sabungero na magpunta sa Malacanang para hilingin na mismo kay Pangulong Rodrigo Duterte na tulungan silang mahanap itong kanilang mga mahal sa buhay. Pero hindi na sila pinayagang makalampas sa Mendiola dahil wala silang permit para magdaos ng rally. Hinaing ng mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero, hindi umuusad itong kaso ng kanilang mga nawawalang mahal sa buhay. Pero sinabi naman ni Colonel Fajardo na nakikipag-ugnayan na rin daw itong pamilya ng mga nawalang sabungero sa PNP. Narito pa ang tinig ni Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng Pambansang Pulisya. Yung mga pamilya at kaanak po ng mga nawawalang sabongero po ay nakipag-ugnayan na po sa PNP at ang karamihan po sa kanila ay nakuhanan na po ng statements at affidavit at yun po ang patuloy na ginagawa ngayon ng CIDG, ang pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay para po sa mga karagdagang impormasyon na makakapaglinaw, bigay linaw po dito po sa kasong ito. So, yung sinasabi dati ng CIDG na 10 yung mga nawawalang sabongero mula yan sa Laguna at Maynila, habang yung 10 naman ay galing dito sa Bulacan at yung iba ay doon na sa ibang lugar na hindi patukoy ng PNP. Patuloy namang nakikipag-ugnayan itong PNP dito sa iba pang mga lugar na malapit dito sa Metro Manila kung mayroon pang mga nawawalang sabongero na sinasabi nga isinasangkot dito pa rin sa tinatawag na game fixing, Bombo Dennis. Bombo okay, Bombo Gerald, curious lamang ako. Ano yung sinasabi ni Colonel na pag sasabong ng tsope na manok? Anong ibig sabihin nito, Bombo Gerald? Oo, yung mga parang small time, yung mga mahihina at yung iba, yung may nakausap na dati tayo regarding sa mga ganito, Bombo Dennis, talaga yung parang ginagawa nila doon sa manok ay pinapagod muna bago ilaban yung talagang mahina na, Bombo Dennis. Kaya naman ay talagang ito yung tinitignan nila dahil mistulang malaking grupo yung talagang nakabangga ng mga ito. Yung iba daw, Bombo Dennis, nagtatanong-tanong din tayo dati, yung ginagawa nila doon sa manok daw magdamag, sinasabit yan ng isinasabit para kapag pinakawalan doon sa arena ay tatalon-talon lang yung manok. Yung iba naman sinasabi na bago pa man nila pakawalan yung manok ay binabalian daw ng buto para siguradong matatalo na. So yun yung tinitignan nila ngayon dahil yun nga game fixing. Kung ikaw naman nga yung makikisabong tapos pumusta ka doon sa manok na yun, Bombo Dennis, na talagang sabihin na nating matatalo talaga, maraming magagalit dahil yung mga nagsasabong dyan na libo-libo yung pusta ng mga nagtutungo doon. Maging dito sa mga isabong na yan, Bombo Dennis, dahil itong isabong hindi sila nakakapagpusta dyan kung walang aktwal na nagsasabong mismo doon sa may arena naman na pinagdarausan ng mga sabong, Bombo Dennis. I see. So, anong magiging hakbang dito ng PNP? Kasi sunod-sunod nawawala and then wala na silang development o wala na silang update doon. So anong measure na yung ginawa daw ng PNP, Bombo Gerald? Yung sa mga itong tinututukan nila ngayon yung mga persons of interest, maging yung mga kamag-anak ng mga nawawala, dahil yung unang nawala dati, Bombo Dennis, ay driver ito, hindi siya kasali, nagsundo lamang ito dito sa mga naghatid at magsusundo sana dito sa mga sabungero noong nakita niyang isinakay sa isang puting van. Yung sinasabi nila dating nangunguha yung mga puting van, yun yung nakita niya, yung mga sabungero isinakay doon sa puting van, pati siya sinama. Nakatawag pa raw siya dito sa kanyang tatay bago sila bawala at noong kinalaunan nga
ay hindi na rin makontak itong driver ng Tamaraw FX na susundo at nakita na lang yan, yung sasakyan na yan dito sa part ng Antipolo naman dyan sa Rizal na abandonado na. So yung tinitignan ng PNP pati yung mga CCTV footages na dinaanan ng van dahil nakuhanan ng CCTV camera yan paglabas pa lamang dito sa sabungan sa Maynila, sa Metro Manila. At yan yung tinututukan nila ngayon kasi kuha rin doon sa CCTV yung plate number ng naturang van kung saan nagtungo ito, Bombo Dennis. So nakikipag-ugnayan na rin itong PNP sa iba't ibang local government units para makuhanan ng mga footages itong dinaanan ng naturang van na yan at maging yung ibang mga biktima kung saan nagtungo itong mga pinagsakyan sa kanila, Bombo Dennis. And then yung kamag-anak, tuloy-tuloy pa rin naman yung pagkikipag-ugnayan ng PNP dyan para malaman kung ano ba talaga yung naging trabaho ng mga sabungero na ito at kung ano yung kanilang mga gawain dahil mistulang ito yung lumalabas game fixing, Bombo Dennis, yung talagang problema kaya nawawala itong naturang mga sabungero, Bombo Dennis. Oo, kaya lang mahirap ang mag-conclude lalo na't wala pa yung mga hinahanap ay hindi pa rin mahagilap sa panahong ito. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Hindi pa raw malinaw hanggang sa kasalukuyan kung may kinalaman ang paghahagis ng granada sa Maynila doon sa mga nawawalang sabungero noong buwan ng Enero. At sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay PNP spokesperson Attorney Jean Pajardo, sinabi nitong tuloy-tuloy pa rin ang pangangalap ng PNP ng mga ebidensya para matunton ang mga suspect na naghagis ng granada. Kabilang daw dito ang pagkuha pa ng kopya ng CCTV sa mga dinaanan ng naturang mga suspect. Una dyan ay nakita nga sa video na malapit sa may sabungan sa lungsod ng Maynila ang paghahagis ng dalawang lalaki na nakamotorsiklo ng naturang granada at mabuti na lamang hindi ito sumabog. Natagpuan naman ng mga otoridad ang naturang granada o may hiwalay pang natagpuang granada noong 26 ng Enero at 27 ng kasalukuyang taon. Kaugnay niyan, narito pang naging pahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Pajardo. Yan din po, sir, ang isa sa mga tinitignan ng mga investigador po ng PNP kung may kinalaman po yung na-report na paghahagis ng granada noong January 26 at yung pagkakadiskubre po ng isa pang granada noong January 27. Bahagi po yan sa patuloy na ginagawang investigasyon po ng mga investigador po ng PNP. Bahagi po yan ang pahayag pa ni PNP spokesperson Jean Pajardo sa exclusive interview ng Bombo Radio. Samantala, nagpasalamat sa korte ang nakakulong na oposisyon na si Senator Leila de Lima kaugnay sa pagpayag sa kanya na makita sandali ang kanyang may sakit na ina na nagpositibo si COVID-19 sa pamamagitan ng online na video conference call. Sa kanyang manifestation na inihain noong Biyernes, pinasalamatan ni de Lima ang korte dahil sila ay kumilos ng makatarungan at makatao ng may humanitarian consideration, urgency at pagiging tiyak ng sitwasyon. Noong nakarang Webes ay humingi ng pahintulot ang senador sa Muntinlupa Court na makita ang kanyang ina na nag-positive si COVID-19. 89 anyos sa pamamagitan ng online video call. Ang video call ay tumagal ng wala pang isang oras, ngunit hindi pa rin nakausap nito ang kanyang ina dahil tulog ito sa tagal ng tawag. May mga paminsan-minsang iminulat naman umano nito ang mga mata ng ilang segundo tapos pikit ulit. Masaya naman si de Lima dahil nakita niya ang kanyang ina at nakilala pa siya nito. Ang mga hurado o judge na humahawak sa drug charges ni de Lima ay sina Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 256 Judge Romeo Buenaventura at Branch 204 Judge Abraham Joseph Alcantara, kung saan pinagbigyan ng mga ito ang extremely urgent motion for online video conference call ni de Lima sa makataong batayan at may kaukulang pagsasaalang-alang sa pagkamadalian ng sitwasyon.
Samantala, sinusuportahan ng Commission on Human Rights o CHR ang Senate Bill 2475 na naglalayon na protektahan ang mga empleyado mula sa pagtatrabaho ng lagpas sa kanilang itinatakdang oras na dapat sila ay gumagawa. Partikular dito mga kabombo sa panahon ng work from home na naging dahilan ho ng ilang lagpas sa oras na pagtatrabaho ng mga manggagawa ngayong panahon ng pandemya at naka-set up daw ito sa gitna na rin ng kasalukuyang sitwasyon. Ang Senate Bill 2475 na tinatawag na Workers' Rest Law ay pipigil doon sa mga employer na magbigay ng unlimited work from home o magtalaga ng mga gawain at magdaos ng mga pagpupulong na lagpas doon sa itinatakdang oras ng kanilang trabaho sa mas maraming Pilipinong nagtatrabaho mula sa kanilang bahay dahil na rin sa pandemya. Nais ng CHR na mapanatili na may boundary sa pagitan ng trabaho at pahinga na sa kasamaang palad ay malabo daw dahil sa kasalukuyang setup. Ayon pa nga sa tagapagsalita ng Commission on Human Rights na si Attorney Jacqueline Andigia, line between work and rest ay lumalabo sa ganitong panahon dahil sa work from home setup. At inaabuso raw ng ilang employer ang accessibility ng mga empleyado sa tulong ng teknolohiya. Nakasa din sa naturang bill ng mga employer ay pinagbabawalan na magkaroon ng diskriminasyon laban ho sa kanilang mga empleyado na iginikit ang kanilang karapatan na makapagpahinga kahit work from home ang status. Si Pangulong Duterte naman ipinagtanggol si Energy Secretary Cusi sa isinusulong na kaso ng ilang senador. Iginiit na dapat irespeto ang kontrobersyal na Malampaya Deal. May karagdagang pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, nananawagan si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga mamabatas na huwag makialam sa transaksyon ng mga negosyante at igalang ang kanilang mga desisyon. Kaugnay ito sa preliminary report ng Senate Committee on Energy na kasuhan si Energy Secretary Alfonso Cusi at ilan pang mga opisyal ng Department of Energy dahil sa pag-aproba noong 2021 na ibenta ng Shell at Chevron ang kanilang 45% shares sa Malampaya gas field sa isang kumpanyang pagmamayari ng kilalang kaalyado ni Pangulong Duterte. Tinukoy ng komite ang ADENA na pagmamayari ni Dennis Uy na nakabili ng shares ng dalawang kumpanya ng langis sa halagang higit 40 billion pesos. Lumitaw sa report ng komite na walang kakayahang pinansyal ang ADENA para patakbuhin ang Malampaya gas field sa Palawan. Pero para sa Pangulo, hindi niya patas sa kanyang mga opisyal ang rekomendasyon ng komite dahil bahagi na naman ito ng pamumulitika ng ilang miyembro ng Senado. Binigyan din ng Chief Executive na pribadong transaksyon ang nangyari na kailangang irespeto at kumbinsido siyang naprotektahan sa transaksyon ito ang pambansang interes kasabay ng patiling matatag ng karapatan ng gobyerno. Muling binigyan din ng Pangulo na mahalaga sa ekonomiya ng bansa ang mga investment o pamumuhunan ng dayuhan man o lokal, kaya kinakailangan niyang lumikha at magpanatili ng maayos na environment para sa pagpasok ng mga mamumuhunan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 20 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Tuloy-tuloy na raw ang pakikipag-ugnayan ng Philippine National Police sa mga commanders ng kanilang hanay sa Commission on Elections at yung mga kinatawan sa mga lokalidad para sa pagsisimula ho ng panahon ng kampanya. Yan ay mag-uumpisa na sa 8 ng Pebrero. Sinabi ni PNP spokesperson Jean Fajardo sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines na may direktiba na si PNP Director General o PNP Chief Junardo Carlos na mahigpit na i-monitor ng kanilang panig ang kanilang jurisdiksyon sa pagsisimula ng kampanya para sa mga tumatakbo sa pagka-presidente, vice-presidente, senador at mga kinatawa ng party list groups. Sinabi ni Fajardo na aasahan pa rin ang
kasi itong pagbuhos ng mga tao sa campaign sorties, yan ho ay sa oras na pumasok na yung araw ng kampanya. Handa naman daw ang kanilang hanay anumang oras na mag-deploy ng kanilang personnel doon sa mga lugar na pupuntahan ng mga kandidato. Mahigpit pa rin naman na ipapatupad ang minimum health protocol sa mga lugar na pagdarausan ng kampanya. Narito pandagdag na pahayag ni PNP spokesperson Jean Fajardo. Nagbigay na po ng direktiba ang ating GPNP sa lahat po ng ating commander na patuloy po na makipag-ugnayan sa mga COMELEC representative po sa kanilang mga jurisdiction at nakapaghanda na po ang ating PNP, particularly yung ating pong mga deployment sa mga ine-expect po nating bulto ng tao na darating po doon sa mga campaign sorties ng ating mga kandidato at kanilang mga supporters. Gusto lamang po namin paalalahanan, ma'am, ang ating mga kandidato at ang kanilang mga staffs and supporters ng tungkol po doon sa inilabas pong COMELEC resolution ng 10732. May mga prohibited acts po na ini-implement po ang COMELEC dahil na rin po sa umiiral na pandemya hanggang sa ngayon po, ma'am. Muli, humingi po ng tulong at kooperasyon sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po na sa Pebrero 8 ay magsisimula na po ang campaign period. Sana po ay patuloy po tayong sumunod sa mga pinaiiral na guidelines relating na rin po sa pagtatakda ng kanilang mga campaign sorties dahil alam po natin na meron pa rin pong umiiral na pandemya sa atin. Ang pakiusap po namin, sumunod po tayo sa mga pinaiiral na minimum public health standards na itinakda po ng IETF at palagi po tayong mag-ingat at siguraduhin po natin yung ating mga mahal sa buhay, yung ating pansariling kalusugan at proteksyon ay hindi po makompromise dahil lang po sa pagsali sa mga ine-expect po nating mga meeting at campaign sorties po ng ating mga national candidates, sir. Bahagi pa rin po yan ng pahayag ni PNP spokesperson Attorney Jean Fajardo sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Samantala, sa pinakuling data ng PNP, pumalo na ho sa 818 ang bilang ho ng mga naaresto na lumalabag ho dito sa gun ban na nagsimula hong ipatupad yung election gun ban noong Enero 9. Pinalalahanan naman ni Fajardo ang ating mga kababayan na huwag nang magdala pa ng mga armas at kahit yung mga kutsilyo o anumang deadly weapon kapag lalabas ng kanilang mga bahay. Nag-donate naman ang gobyerno ng Canada ng 837,000 respiratory face mask na nagkakalaga ito ng 136 million pesos sa Department of Health bilang suporta sa mga healthcare worker na namumuno laban sa COVID-19 pandemic. Ibinigay ni Canadian Ambassador to the Philippines Peter MacArthur ang unang tranche ng 442,000 mask sa Department of Health headquarters sa Maynila. Noong September 2020, nag-turn over din ang Canada ng 120,000 N95 masks sa Department of Health. Mahigpit na nakikipagtulungan ng Canada sa gobyerno ng Pilipinas at mga katuwang sa riyon sa paglaban yan sa pandemya. Ang mga mask ay ibinigay sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa pagitan ng gobyerno ng Canada, ASEAN Secretariat at mga miyembro ng Estado ng ASEAN upang mabawasan ang mga biological threats. Mula noong 2013, ang mga partidong ito ay nagtatrabaho sa pagpapalakas ng biological security, biological safety at mga kakayahan sa pagsubaybay sa sakit sa mga rehiyon. Sa atin pang mga balita, nagbabala ang Diocese of Cubao kaugnay ho sa isang pari na na-dismiss na ho noong taong 2008 kung saan ay nagsasagawa pa rin daw ng mga misa. Si Rico Sabanal, dating pari at Carmelite priest, ay na-dismiss na ho ito sa congregation noong Agosto 30 ng taong 2008 dahil daw sa paglabag sa canon law na partikular yung 694 section 2
o ito yung pagkakontrata sa kasal o pagtatangka na gawin ito kahit sa sibil at mga kahalintulad na aktibidad. Nauna nang nakasadho doon sa circular noong Agosto 18 ng taong 2010 at Abril 27 ng taong 2016 tungkol ho ito sa katayuan ni Sabanal. Sinasabing si Sabanal ay inimbitahan na magkaroon ng misa doon ho sa tanggapan ng Quezon City Hall. Iba't ibang parokya at gayon din sa kapilya sa loob ng Diocese of Cubao base na rin sa circular na nilagdaan noong Pebrero 4 ni Frederick Edward Simon ng Cubao Diocese Chancellor. At dito mga kabombo, dapat ay iwasan daw na maimbita pa itong naturang dating pari at ipaalam dun sa mga parokyano at ipalaganap yung naturang impormasyon para na rin sa kabatiran ng lahat, pati na dun sa mga chapel, paralan, ospital at sa gobyerno na rin at maging sa mga pribadong tanggapan na nasa loob ng naturang nasasakupang area. Iginigiit ng diocese na si Sabanal ay hindi isang paring Romano-Katoliko at walang priestly faculty para magsagawa ng anumang gawaing pangrelihiyon saan man nadako ho dito sa ating bansa. Ang synchronized face-to-face at online classes naman o hybrid teaching method, ginawa ang pilot test sa lungsod ng Navotas. May detalye ang Star FM Manila. Nagsagawa ng pilot test ang Schools Division Office ng Navotas City sa hybrid flexible o high-flex na sistema ng pagtuturo kung saan nakasynchronize ang mga face-to-face at online classes. Kinanap ito sa Navotas National High School kahapon, Pebrero 4. Ito ay bilang pagkahanda sa tuluyang pagpapatuloy ng on-site classes sa Metro Manila na ngayon ay nasa alert level 2 na. Ang high-flex teaching method ay magbibigay daan sa mga mag-aaral na ma-access sa mga lectures, pakikipag-ugnayan sa mga guro at pakikilahok sa mga talakayan kung pipiliin ng mga mag-aaral na dumalo sa mga klase ng personal o di kaya naman online. Kung sakaling hindi makadalo ang mga mag-aaral sa on-site o online na mga sesyon sa kanilang mga schedule, recordings ng mga klase ay magiging available para sa kanila. Ang nasabing simulation para sa limited face-to-face classes ay naglalayong tukuyin ang mga pagkukulang at mga bahagi ng pagpapabuti sa pagpapatupad ng mga protocol sa kaligtasan at mga paraan para matuto sa paaralan. Ito ay ginawa alinsunod sa Department of Education Memorandum 071 Series of 2021 na nauukol sa self-assessment ng kahandaan ng paaralan para sa on-site classes. Ayon kay Dr. Marco D. Medoranda, Officer in Charge ng NNHS at Education Program Supervisor ng DepEd Navotas, ang high-flex classroom setup ay ginawa upang umangkop sa new normal sa gitna ng pandemya. Gayunpaman, ang pamamaraan ng high-flex ay nakasalalay pa rin sa pag-aproba ng DepEd, Department of Health at ng pamahalaang lungsod ng Navotas. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 29 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa mga dagdag pa nating balita, wala raw kawani o diplomat ng embahada ang nasugatan dyan sa pagkasunog ng Russian Embassy sa Makati City at ayon huyan sa Foreign Ministry ng naturang tanggapan at lahat daw ng mga empleyado ng embahada ay ligtas naman. Noon pang nangyari ang naturang sunog at isang matinding pagsiklab nga ng apoy ang namataan sa naturang gusali ng embahada ng Russia na nakabase ho dito sa Metro Manila. Wala namang mga naitalang biktima o nasugatan doon sa naturang pangyayari kahit doon sa mga empleyado at miyembro ng kanilang mga pamilya na nasa loob ng naturang tanggapan. Dahil nailikas ho ito agad. Nakita ho kasi ito at naging laman ng internet nitong nakalipas na gabi makaraang mamataan ang pagsiklab ng apoy sa naturang lugar. Ang sunog na nagsimula sa second level ng embahada sa Acacia Street doon ho sa upscale Dasmariñas Village ay nagdulot ho ng pinsala hindi bababaho sa
100 million pesos. Sinabi naman ng mga otoridad na ito ho ay iniimbestigahan pa rin, lalo na sinabi ng pulisya na umaabot nga sa ikalawang alarma yung nangyaring sunog at alas 8:42 ng gabi at na-fire out naman ho ito ay alas 2:10 ng madaling araw na ng Sabado. Patuloy pang iniimbestigahan ang dahilan ng pagsiklab ng apoy. Samantala naman, karamihan sa mga taong lumikas dahil sa Taal eruption noong January 2020 ay nakauwi na sa kanilang mga tahanan, ngunit may 1,057 pamilya pa ang naghihintay pa rin sa kanilang permanenteng relokasyon. Ayon nito sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Batay pa sa pinakahuling ulat ng DSWD Field Office sa Calabarzon na kinabibilangan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, ilang pamilya ang nananatili pa rin sa mga transition house na suportado ng kanilang kinauukulang local government units at ng pamalaang panlalawigan ng Batangas. Sinabi ng DSWD na nasa 172 families ang kasalukuyang tumira ngayon sa motor pool ng lokal na pamahalaan ng Talisay at naghihintay na matapos ang pagtatayo ng kanilang mga permanenteng bahay. Habang hinihintay ang pag-aproba ng kanilang permanenteng relokasyon, nasa 300 pamilya rin ang nananatili sa Tent City doon sa Balite, Batangas. Sinabi ng DSWD na 585 families mula naman sa Ibaan, Batangas ay naghihintay din ng pag-aproba sa relocation site kung saan itatayo ang kanilang mga permanenteng bahay. Dagdag pa rito na bigyan na ng emergency shelter assistance ang mga apektadong pamilya na umaabot sa mahigit 19 million pesos. Samantala, nakabalik na sa kanilang mga tirahan naman ang mga lumikas na pamilya na naapektuhan sa Taal Volcano Unrest noong July 2021 sa parehong buwan nang ibinaba ang alert level. Binigyan sila ng mahigit 16 million pesos na halaga ng tulong ng DSWD, mga kinaukulang LGU at non-government organizations. Kuha pa tayo ng ulat mula sa ating mga kasamahan. Dito mga kabombo, yung mga naghahanap ng trabaho at syempre dapat skilled, mas mabilis makapasok sa mga trabaho yung mga skilled na manggagawa. Halos 2 milyong Pilipino pala yung nakinabang at naka-avail doon sa mga programa ng TESDA ngayong panahon po na ito ng pandemya. Alamin natin ang iba pang kapakipakinabang na mga pupwedeng ma-avail ng ating mga kababayan sa pag-ulat ni Bombo Everly Rico. Mas marami pang mga nadagdag na kurso sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA online program o TAP na makakatulong lalo na ngayong humaharap pa rin ang bansa sa pandemya. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay TESDA Deputy Director General Anisito John Bertiz III, kanyang iniulat na umaabot na sa halos 2 milyon ang nakapag-avail ng TESDA online program. Ilan nga sa mga programa ng TESDA na napapakinabangan na sa pagtugon ng bansa sa health crisis. Ang inaalok nito na special courses gaya ng Contact Tracing Level 2 para sa pagsasanay ng mga contact tracers na idineploy sa mga lokal na pamahalaan at gayon din ang Barangay Health Services NC2. Bumubuo din ngayon ang TESDA ng isang Barangay Infectious Disease Management Services upang mapaghandaan pa ang mga posibleng sumibol na mga bagong mga variants sa hinaharap. Prioridad din ng TESDA na matulungan ang iba't ibang mga apektadong sektor, kabilang na ang nasa mahigit 1 milyon na mga repatriated overseas Filipino workers. Ibinahagi ni Deputy Director General Bertiz ang programa ng TESDA na abot lahat ng OFW kung saan tinutulungan ang mga napapauwing overseas Filipino workers mula sa kanilang pagdating sa bansa sa pamamagitan ng livelihood programs ng TESDA sa pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Nagkaroon po tayo ng, bukod po sa TESDA, abot ang lahat. Nagkaroon po tayo ng TESDA, abot lahat ng OFW. Pagdating pa lang po nila, ay nandiyan na po ang TESDA sa mga paliparan, sa mga international airport natin na nagbibigay po tayo ng mga leaflets at mga impormasyon kung ano po ba yung mga programa, hindi lamang po sa upskilling, reskilling, and retooling ng ating mga OFW hanggat sa pagtulong po natin sa kanilang mga livelihood programs in partnership with different government agencies. So kaya nga po nagkaroon din po tayo sa lahat ng opisina ng TESDA sa buong Pilipinas yung
OFW Help Desk. At nakiisa rin po tayo sa programa ng ating mahal na presidente at ni Senator Christopher Bongo, yung Balik Probinsya program po, at nakilahok din po ang TESDA dyan. So isa pa po ay napakalaking tulong din yung ating TESDA online program. Kahit nag-aantay pa po sila nung kanilang mga repatriation para makaupo rito sa Pilipinas, ay pwede na po silang mamili or mag-start ng magsanay through our TESDA online program. Samantala, ibinahagi din ni TESDA Deputy Director General Bertiz ang mga programa ng ahensya pagdating sa sektor ng agrikultura na isa din sa mga pangunahing sektor na prioridad ng TESDA. Mahalaga din po sa panahon ngayon na magkaroon po tayo ng food security and sustainability din, as well as po para hindi na rin maging dependent po tayo sa importation lamang. Ano-ano po ba yung mga skills training program naman na inihahandog po ng TESDA para po sa Agri-Fisheries Director? Salamat po, Bombo Everly. Alam mo, isa po sa mga priority sector ng TESDA yan, ang agrikultura. Nagkaroon po tayo ng iba't ibang mga pagbuo ng partnership, hindi lamang po sa Department of Agriculture, nandiyan na rin po yung mga National Dairy Authority and even private companies involved in agriculture. Meron tayong mga programa po na in partnership. Yung mga kababayan po natin, ng mga OFW, part po nung tinatawag nating OFW Rice Program, reintegrations and skill entrepreneurship program in partnership with DTI, with OWA, NRCO at iba pa. Pagka sila po ay nabigyan ng pagsasanay, tinutulungan din po natin sila maka-access sa mga programa ng Department of Agriculture na mabigyan sila ng panimulang mga kambing, tulad po ng mga, ngayon ang in-demand natin, yung mga rabbit racing, pati na rin po yung mga milking goat natin sa dairy industry naman po. Marami tayong mga OFW na mga natulungan dyan. In terms of food security, nagkaroon din po tayo ng mga urban organic farming. Kahit po dito sa ating kamay nila na wala naman halos lupa, meron tayong mga in-introduce na programa ng urban organic farming para pong plantito-plantita. Yun nga lang po, ang tinatanim nyo is mga basic vegetables or greens that you can use for cooking po. So marami po tayong programa, lalong-lalo na po sa food security. We are even sending trained mga scholars natin sa ibang bansa tulad po ng Israel. Ngayon po, yung mga natutunan nila sa Israel in agricultural technology, ina-apply na po nila dito sa ating bansa at nakakatulong na po. Meron na po tayong mga turkey production sa Bisaya and Mindanao areas at ganoon na rin po yung mga iba pa pong modern na agricultural courses. Sinimulan na rin ang pagsasanay o skills training sa mga nasalanta ng Typhoon Odette para sa pagtatayo ng kanilang mga napinsalang bahay, partikular na sa mga lugar sa Bohol, Cebu, Surigao at Southern Leyte. Ito po ay on day 2. Nandun na po kagad ang ating secretary at ganoon na rin po yung mga opisyalis. Tayo rin po ay dumalo sa mga affected areas. Meron po tayong mga training com production program na wherein yung ating mga graduates plus yung ating mga trainers, even yung ibang mga region nagpunta po sa Odette areas, dan po sa Cebu, sa Bohol, ganoon na rin po sa Surigao at Southern Leyte, na mismo yung mga trainers natin tsaka mga estudyante natin ang tumutulong po para po sila ay makapagsimula. At the same time, yung mga mismong naapektuhan na mga kababayan natin, tinuturuan natin sila ng mga electrical, masonry, carpentry. So habang nag-aaral po sila, meron naman pong nag-a-assess at nagbibigay ng tamang pamamaraan kung paano po matuto, ma-rebuild yung kanilang bahay, maikabit ulit yung kanilang mga kuryente, at nag-provide din po tayo ng mga solar panel doon sa mga wala pong kuryente. So pati na rin po yung mga naputol na mga puno, yung mga nyog, naglagay po tayo ang TESDA na mga tinatawag nating table cutting or so, na mismong kinakat na po yung mga naputol na puno at napapakinabangan po nila para po ito ang gamitin nila sa kanilang pag-rebuild. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Samantala naman, pinili ni US President Joe Biden ang career diplomat na si Mary Kay Los Carlson bilang susunod na ambassador ng Estados Unidos sa Pilipinas base sa anunsyo ng White House. Mahigit isang taon nang nabakante ang posisyon mula nang tapusin ni Song Kim ang kanyang 4 na taong tour of duty sa Maynila noong October 2020. Si Heather Varavia ay naging ad interim charge d'affaires sa US Embassy sa Manila mula noong Setyembre nakaraang taon na humalili kay John Law. Ang SDA ay opisyal na kinatawan ng embahada kung walang ambassador. Si Carlson ay kasalukuyang naglilingkod bilang Deputy Chief of Mission sa US Embassy sa Buenos Aires, Argentina. Siya ay isang Foreign Service Officer mula noong 1985 pagkatapos makuha ang kanyang degree sa Spanish at International Studies mula sa Rhodes College sa Memphis, Tennessee at Master of Arts sa International Relations mula sa Georgetown University sa Washington, D.C. Naglingkod din siya sa mga diplomatic missions sa China, Ukraine, Hong Kong, Mozambique, Kenya at Dominican Republic. Nakatakda namang ipagpatuloy ng Department of Labor and Employment o DOLE sa susunod na linggo ang payout ng financial assistance sa 50,000 overseas Filipino workers o OFWs na apektado ng pandemya. Sinabi ni Overseas Workers Welfare Administration o OWA Chief Hans Leo Kakdak na iniutos na ni Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III na maglabas ng paunang 500 million pesos para humabayaran ng mga aplikante ng abot kamay ang pagtulong o AKAP program, isang one-stop na pagtulong. Ito ho'y tulong pinansyal na ibinibigay ho para sa mga OFW. Nagkakahalaga naman ho ito ng 10,000 pesos. Gayunman, sinabi ni Kakdak na ang nakikinabang ay mga manggagawang may nakabinbing aplikasyon o yung mga hindi pa nakatanggap ng tulong. Samantala, iniulat din ng DOLE na may kabuuan na 78,835 na mga aplikasyon para sa camp program ang nakatanggap mula ng simula ng kampanya. Ito ho'y para sa mga apektado ng deklarasyon ng Alert Level 3 sa Metro Manila at iba pang mga lugar sa ating bansa. Sa bilang na 30,333, ito ho yung mga naaprubahan, habang ang mga handa para sa disbursement, sa payroll nitong mga benepisaryo ay mahigit pa 17,000. Ang mga benepisaryo ho ng camp ay makakatanggap ng isang buhos lamang ho ito na tulong pinansyal. Nagkakahalaga naman ho ito ng tig 5,000 piso. Inihayag naman ng National Vaccination Operations Center na magsisimula na sa February 14 ang COVID-19 vaccination rollout sa mga batang nag-edad 5 hanggang 11 anyos. Sinabi ni NVOC Co-Lead Dr. Kisha Lorraine Rosario na hinahanda na nila ang national rollout. Dagdag pa nito na inaasahan lamang nilang mabakunahan ang humigit kumulang 1,000 mga bata sa pilot implementation nito na magsisimula ngayong February 7. Araw yan ng Lunes. Ang mga vaccination sites sa Metro Manila, Region 3 at Region 4 ay palalawakin pa sa 38. Sinabi ni Rosario na humigit kumulang 500,000 mga bata ay nakarehistro para sa pagbabakuna. Karamihan ay mula sa mga kalunsuran. Humigit kumulang 780,000 na doses naman na mabakuna sa COVID-19 para sa mga batang dumating at humigit kumulang 1.5 milyong doses ang inaasahan pa rin sa susunod na linggo. Kasambay nito, target ng gobyerno na mabakunahan ng nasa 5 milyong individual para sa nalalapit na bayanihan bakunahan. Nagaganapin yan sa February 10 at 11. Sa kabuuan, mahigit 20 milyong individual ang target na mabakunahan laban sa COVID-19 ngayong buwan ng Pebrero. Base yan sa talaan ng Department of Health. Inihayag naman ng Professional Regulation Commission o PRC na pinag-iisipan nila ang pagtanggap ng vaccination card sa halip na Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR test certificate of quarantine para ho ito dun sa mga examinees at personnel. Sinabi ni PRC Chairperson Chofilo Pinaldo Jr. na nakikipag-ugnayan na ang kanilang komisyon sa Department of Health at Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID
para sa pag-amyenda ho ito ng Joint Administrative Order na tumanggap ng vaccination card sa halip na COVID-19 test certificate o quarantine. Hinimok ni Pilando ang mga examinees at personnel na magpabakuna dahil isa ito sa mga kinakailangan ng PRC at IATF-EID na kasabay ho yung pagsusumikap ng komisyon na mahigpit na maipairal yung protocol para sa kalusugan at sa kaligtasan na rin sa panahong ito ng paghahanda. Yung pangangasiwa at gayon din yung aktibidad sa pagkatapos ho ng eksaminasyon ay upang mabawasan daw yung panganib sa mga pagsusulit at gayon din para sa mga tauhan at lupon na mahawa nitong na kumakalat pa rin na sakit. Binanggit din ng opisyal na sumusunod naman ang kanilang tanggapan sa mga iniaatas na ipatupad ng local IATF at ng local government units. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, 17 mga Abu Sayyaf group naman kasama ang ilang sub-leaders sumuko sa militar doon sa Sulu. Bit-bit ang ilang mga armas. Narito ang detalye ng Star FM Dipolog. Umabot sa 17 mga miyembro ng Abu Sayyaf Group ang sumuko sa militar sa probinsya ng Sulu simula buwan ng Enero nitong taon, habang nasa 12 mga iba't ibang uri naman ng mga armas ang isinurrender din ng mga bandido na kinabibilangan ng isang M1 Garand rifle, 2 M16 rifle, 2 caliber 30 M1 rifle, isang M14 at 2 caliber 45 na pistola. Ayon kay Joint Task Force Sulu at 11th Infantry Division Commander Major General William Gonzales, isa umano sa mga sumuko ang kamag-anak ng napatay na si Abu Talha na isang bomb expert at ISIS liaison. Kasama rin sa mga nag-surrender ang isang sub-leader na nakilalang si Ibrahim Asara na umano'y sangkot sa paningidnap sa isang kilalang TV reporter noong 2008. Isa namang hindi pa pinangalan ng sub-leader na sangkot rin sa ilang lokal at international kidnapping incident ang patuloy ngayong minomonitor ng AFP para sa rehabilitation program matapos ang voluntaryo ring pagsuko. Ang sunod-sunod na pagsuko ng ilang mga ASG sub-leader at member ay bunga umano ng mas pinaigting na peace campaign ng militar sa lugar. Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Star FM Dipolog, Star DJ Echo White nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kabila pa rin ang operasyon ng mga otoridad dyan sa Central Visayas at limpak-limpak na droga naman ang nasasabat. Sa pinakahuling aksyon ng mga otoridad, nasa 2 milyong pisong halaga ng ipinagbabawal na gamot ang nakumpiska. At may pag-ulat ang Star FM Cebu. Aabot sa mahigit 2 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga otoridad sa dalawang magkahiwalay na operasyon kagabi kung saan 3 drug suspect ang arestado. Unang naaresto ang 2 individual na sina si Gondo Foshon, 57 anyos, residente ng barangay Kandulawan, lungsod ng Talisay, at Epifanio Rabuya, 36 anyos, residente ng barangay Capitol Site, nitong lungsod ng Cebu. Nakumpiska mula sa mga suspect ang 210 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng abot sa 1.4 million pesos. Samantala, arestado naman sa isa pang operasyon ang isang kinilalang si Roger Sarlatan, 54 anyos. Nakumpiska mula kay Sarlatan ang tinatayang aabot sa 680,000 pesos na halaga ng droga. Nakadetain na ngayon ang mga suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! 2 terorista patay, 4 na sundalo naman sugatan sa engkwentro doon sa Lanao del Sur. May pag-ulat ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Nasa ligtas naman ng kalagayan ng 4 na sundalo na unang nagtamo ng mga tama ng mga bala sa enkwentro sa pagitan ng ilang miyembro ng Dawla Islamia Mauti Group sa barangay Lumbak, Balabagan, Lanao del Sur. Batay ito sa nilabas na pahayag ni AFP Western Mindanao Command Commander Lieutenant General Alfredo Rosario Jr. matapos na ilipat na ang mga biktima sa Camp Siungco Station Hospital sa Maguindanao mula sa Serapio Montaner Memorial Hospital na nakabase sa nasabing probinsya. Sinabi ni Rosario na unang naglunsad ng focused military operations ang
ang trupa ng 1st Marine Brigade laban sa nabanggit ng mga terorista dahilan na mayroong 2 kalaban ng gobyerno ang nasawi. Narecover mula sa encounter site ang M16 rifle with M203 grenade launcher, granada, drug paraphernalia at ilang mga personal na kagamitan. Magagunitang ang nabanggit ng mga terorista ay ang mga tagasunod ng Mauti ISIS group na unang napulbos ng state forces noong sumiklab ang 5 buwan ng enkwentro sa Marawi City taong 2017. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! 10 minuto na lamang bago sumapit ang ikapito ng gabi. Sa dagdag pa nating balita, 2 bangkay ng lalaki na nakagapuso ang kamay, pati na yung kanilang paa at napupuluputan pa ng packaging tape sa kanyang mukha ang narecover ho ng mga otoridad doon sa Cotabato City. May update ang Star FM Cotabato. 2 bangkay ng lalaki ang parehong nakagapos ang kamay at paa ang natagpuan ng mga residente sa tabing ilog ng Purok Lagundungan, Barangay Kalanganan 2, Cotabato City, ngayong hapon ng Sabado, February 5. Maliban dito, kapansin-pansin din na tinakpan ng packaging tape ang mukha at bibig ng 2 lalaki. Sa report mula sa Cotabato City Police Office, hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan sa 2 lalaki dahil walang identification card na natagpuan sa kanilang posisyon. Ang isang lalaki ay nakasuot ng basketball jersey na may nakasulat na pangalang Maguya at number 8 sa likuran ng damit. Nakasuot ng blue-black short pants, mayroong tato sa kanang balikat at nag-iedad sa 30 to 35 years old. Habang ang isang lalaki naman ay walang damit pang itaas, nakasuot ng gray short pants at nag-iedad ng 25 to 30 years old. Nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ang PNP upang matukoy kung ano ay kinamatay ng mga ito, ano ang motibo at sino ang mga salarin. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! 4 naman na sub-commanders at political guide ng New People's Army sumuko sa mga sundalo. May pagulat naman ng Bombo Radio Corunadal. Nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang 4 na mga sub-commanders ng rebelding NPA kasama ang isang political guide matapos na voluntaryong sumuko sa mga sundalo sa Barangay Baguntapay, Bagumbayan, Sultan Kudarat. Ito ang kinampirma ni Lieutenant Colonel Romel Valencia, Commanding Officer ng 7th Infantry Battalion, Philippine Army. Kinilala ni Valencia ang mga sumukong rebelde na sina alias Wendell, isang squad leader sa ilalim ng Myphone Platoon, alias Ilagan, team leader ng Platoon Baghdad, alias Harris, squad leader ng Timlas Platoon, at isang alias Leon na dating commanding officer ng Platoon Yakala. Kasama na rito ang isang babae na si alias Aname na political guide ng Platoon Timlas na pawang mga nasa ilalim ng Sub-Regional Committee Daguma, Far South Mindanao Region. Kabilang sa mga isinuko ng mga ito ang mga high-powered firearms na kinabibilangan ng 2 M16 rifle, isang 5.56mm carbine at 3 caliber 38 revolvers. Sumuko ang mga ito dahil sa joint efforts at operation ng 7th IB Philippine Army at kapulisan mula sa Bagumbayan, Senator Ninoy Aquino at Sultan Kudarat Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Tom Tozon. Kaugnay nito, patuloy naman ang panawagan sa ngayon ng mga otoridad sa mga kasamahan ng mga rebelde na sumuko na rin o bumalik loob sa gobyerno. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Bing Pilinyo Indaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Patuloy na hinahagupit ng massive winter storm mga Amerika na nag-iiwan ng higit sa 350,000 katao ang apektado. Kasalukuyang naranasan ngayon sa Arkansas at Tennessee, Illinois at Ohio, Kentucky at West Virginia ang makapal na snow, freezing rain at nagyayelo na paligid dahilan upang nawalan sila ng supply ng kuryente. Mahigit 3 talampakan ng snow ang itinapon sa mga bahagi ng New Mexico kung saan 2 tao na ang namatay sa aksidente dahil sa sama ng panahon. Isang buhawi naman ang bumagsak malapit sa Tuscaloosa, Alabama na ikinamatay ng 1 tao at
ikinasugat ng 8 iba pa. Sa Texas naman, may 70,000 customer ang nawala ng kuryente. Sinusubaybayan na ngayon ng bagyo ang silangang parte ng Amerika kasama ang New York, Pennsylvania at Massachusetts sa mga crosshair nito. 80 milyong tao sa riyon ang nasilalim na ngayon ng mga pagbabantay at babala ng bagyo sa winter storm na may inaasahang karagdagang pagkawala ng kuryente. Nasa 4,000 flight nang nakansila nung Biyernes bilang karagdagan sa 3,000 na delays. Bombo Sports News. Inanunsyo ng NBA ang iba pang players na magiging bahagi ng reserves para sa nalalapit ho na All-Star Weekend. Kung maalala mga kabombo, una nang kinumpirma ng liga ng magiging starters. Kabilang na ho sa mga mapapasama ngayon sa listahan ay sina Jimmy Butler ng Miami Heat para ho sa Eastern Conference. Nasasamahan naman ng first-time members na sina Darius Garland ng Cavaliers at Fred VanVleet. Mula naman ho ito sa Raptors. Magiging bahagi rin sina James Harden ng Brooklyn at Zach LaVine. Mula ho naman sa Bulls, Chris Middleton ng Bucks at si Jason Tatum ng Celtics. Sa Western Conference, kukumpleto naman sina Devin Booker at Chris Paul na nanggaling naman sa number 1 team na Phoenix Suns. Gayon din sina Rudy Gobert at Donovan Mitchell mula ho naman sa Utah Jazz. Si Luka Doncic ng Maverick, Draymond Green ng Warriors at Karl Anthony Towns ng Timberwolves. Ang NBA All-Star Drop Show ay magaganap po yan sa February 10 kung saan ay pipili ang dalawang team captains na sina James at Durant ng kanilang mga players. Ang All-Star Game ay gaganapin ho naman sa Cleveland sa Pebrero 20. Sa atin pang dagdag na balitang palakasan, mga Filipino sa China, masayang inabangan ang opening ng Beijing 2022 Winter Olympics. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Inabangan ng mga Pilipino sa China ang opening ng Beijing 2022 Winter Olympics. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Frel Piquero, isang overseas Filipino worker sa China na sinadya nilang lumabas ng kanyang mga kaibigan para lamang mapanood ang opening ng Beijing 2022 Winter Olympics kagabi. Anya kahit sa telebisyon lamang sila nanood dahil mahigpit na ipinagbabawal ang mismong pagtungo sa lugar, ay labis siyang natuwa dahil ito ang unang pagkakataon na makapanood siya ng Olympics. Nanghihinayang naman sila ng kanyang mga kaibigan na mga Pinoy din dahil kung wala sanang pandemya ay mapapanood nila ito ng live. Gayunman ay marami silang nag-abang kasama na ang mga Chinese at iba't ibang lahi. Sa opening ay makikita ang iba't ibang presentasyon at itinaas ang flag ng China. Sa ngayon, kahit hindi sila makakapanood sa mismong venue, ay ibibigay nila ang kanilang suporta sa kaisa-isang atleta ng Pilipinas na si Asa Miller. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Frel Piquero, isang OFW sa China. Since hindi po namin siya ma-meet in person, we are just going to cheer here while watching, and the skiing will be held in Hebei. So hindi namin siya mapapanood live. So dito lang sa television, mag-cheer po. Para sa Bombo Network News, Bombo Pinkes Tolas nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 registration sa Isabela. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang 51 pesos 04 centavos para sa isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman may katumbasuyan na 37 pesos and 98 centavos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos 54 centavos at ang euro, 58 pesos and 40 centavos. Ang Saudi Arabian Rial, 13 pesos and 60 centavos. Yan ho'y batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orafeo Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus.
that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Sabado, sa 5 sa bulan sa Febrero, taig 2022. Sa ato sa ning pagparagan sa ato na pagluptanay sa karon nga gabi, may kopod na ang isa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 8:30 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalagkuan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aoptan man sang bugo sa porsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring nga mga Bombo correspondents sa Bombo Volunteers sa maghatagman sa pinakamadalagkuan nga mga balita, pinakauli nga ma-report. Pinagkulan na po asahin sila si tag sa kamera sa of responsibility. Antes ang tanan na pagtami ato sa aton sa ring nga mga kautoran matag Probati Tabroad, mga pinanggatang nga manegrense. Kag babakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapamati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod sa YouTube. No, kag sa 630 kHz sa mga panatuntunan sang Bombo Radio Bacolod. From sign on to sign off. Ay nyo makitaan ka babatian sa Facebook kag sa YouTube. Kag syempre nga aton mga taga parmatian no dra sa 630 kHz. So welcome na sa pagpangalagad sang Sabado nga edisyon sang Zona Libre. 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad. Labing talapang doon pinakabadalagkuan nga mga balita sa mga top stories of the day. Mabadalagkuan nga mga balita lokal. Ang election was sa areas o elections areas of concern. No, ang nadugangan sang isa sa probinsya sang Negros Occidental. Una nagagipahayag yabano ang sang Joint Peace Coordinating Council meeting. GPSCC, no, Joint Peace and Security Coordinating Council meeting, no,
no, sa COMELEC, sa PNP, kag at the same time sa Armed Forces of the Philippines. Ang Banwa sang Moises Padilla kaang syudad sa Escalante among isa sa mga hotspot no diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero may nagdugang kuno nga isa. O ano bala ini ganong dapat no kung paano kita makadeklarar sa isa ka banwa o kung isa ka syudad nga hotspot. Ano ang mga parameters sina? No, siyempre unagid no ang paglantaw naton dira ining may ara iya makabaran sa ginatawag nga political rivalry nga may history sang pinatsanay sa diri makabaran sang tinikdan nga eleksyon. So ibaloonin naton karon nga makabaran diri man sa aton sini nga pagpalagad ang bilang kapahayag sa aton nga Philippine National Police. Samtang Vice President Leni Robredo nagbisita sa syudad sang Sipalay, nag-turn over iya sa sining shelter starter kits no ang konseriin bubong na lang kag dingding ang kulang no nga makaangko na sang balay nagubaan sang balay kanawadaan sa mga propiedad sa paglabay ni Bagyo Odette sang tilikdan nga bulan sa Desyembre. So nako man ang pagpasalamat diri makabaran sa mga pumuluyo ilabi na sa mga opisyalis sang barangay. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran no driban sa ato siri nga para tuturan karon kuan ta diri localized ta no ang ining kaso no sa diri makabaran ani Pastor Kibuloy ay sa ini matapos iya makabaran nga ini siya ang paparaugan no sang FBI ngini siya ang wanted kara na sa listahan subong sa mga wanted. So pamangkot no badakop bala si Kibuloy diri karon nga naga-start diri sa baybahin sang pungsod Pilipinas ang self-proclaimed nga appointed son of God. Mga kaso ni makabaran ni Pastor Apollo Carion Kibuloy no conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion and sex trafficking of children. Sex trafficking by force, fraud, and coercion, conspiracy, bulk cash smuggling. Poverty. No, di ba naman yung mga istorya na ito nadakpan sa sang nagadala sa madamo kantidad sang kwarta, no? Ining si Pastor Kibuloy. Hindi daw mo maning spiritual advisor yung makabaran Presidente Rodrigo Duterte. So, istorya naton karon no? Sa dili makabaran ang ining iyang kaso kung ano ang matabo. So pareho sa taga Commission on Human Rights no nga at the same time sang International Criminal Court nagabusi sa isang kaso ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginfile dito sa bahin sang ICC ining anti-drug campaign o ang ginatawag makabaran nga war on drugs no sa bahin sang pungsod Pilipinas. So ibuloon ta na karon iya makabaran diri sa aton sa liga para tuturan upod sa aton sa isa man sa malagting nga abogado Attorney Jomax Ortiz. Samtang pila pa ka impormasyon kag karon kag mabalita aton sa liga pa diskusyonan may ari makita karon no latest COVID-19 bulletin no diri sa may bahin sa bilog sa Negros Visayas particularmente diri sa may syudad sa Bacolod. At the same time sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental kag bilog nga Western Visayas. So as far as COVID case is concerned, no ang pungsod Pilipinas no sa diri makabaran ang naka-record karon sa kabugusan nga kaso no sa diri nga naglabot sa diri makabaran karon sa kabusa pila ning aton nga kaso ni no sa COVID-19 diri sa Pilipinas nagadubo na kita ni nga nagadubo no ang aton nga kaso no so patimaan iya makabaran nga ti amat-amat naman nga nagahalog ang aton sa mga restrictions diri sa baybayin sa pungsod Pilipinas. Kag siyempre pinakulang lakat sa politika ti ininggit patigayon no nga panata sa bayan the President's KBP Presidential Candidates Forum no so hindi man Japon iban maka move on no ini sa gihapon ining ginesurahan no ang hindi
pagtambong, hindi pagtambong diri mga kabanan, no, ni former Senator Bongbong Marcos sa KBP Presidential Candidates Forum Panata sa Bayan kahapon sining adlaw. So tatlo ini ka oras, no? So ang ibante nagasilipad do na sayang gid, no? Daw na sayang gid kuno ni Bongbong Marcos, no, ang tinion, no, sa diri nga ti mapakita niya, no, sa bahin sa bugos nga pumulong Pilipinhon kag mapakilala, mapahamot ang iya sini nga pangalan. So instead ti ginpili iya ni Bongbong Marcos, no, ang ining pag-guest, no, sa isa ka cooking show, no, sa isa man ka veteran nga journalist sa telebisyon kag nagdepensa man, no, ining si Corina Sanchez nga silingyati sa pag ang kampo iya kuno ni Bongbong Marcos ang naghatag sa schedule sa ila. So ay kami na sina sa may memo. Amo na isa sa marason kun nga no, nga si former Senator Bongbong Marcos wala makatambong sa Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum kahapon nga daw. Nga nagsugod sa alas 9 sang aga, no, tob-tob sa alas 12 sang udto. So ang ginapagwa, no, sa diri makabar especially, no, sang kontra sa kampo, no, ni Senator Bongbong Marcos nga ti dako gid kuno ang maiban, no, kung mabuhin sa diri makabar sa hindi niya pagtambong. So ti isa dira, no, ang pagbuhin sang iya sining mga tag sumulunod sa social media nga anti Bongbong Marcos, no, subo sa Facebook kag sa YouTube as the most number of followers, no, kag subscribers sa iya nga YouTube channel, no, kag sa iya sining Facebook page. So ang pamangkot sa dati sa masunod nga mga surveys, no, naton dati nabatian tayo ang plataporma ni Isko Moreno, nabatian tayo ang plataporma ni Pacquiao, nabatian tayo ang plataporma, no, ni Calio de Guzman, Calodi, di ba? Plataporma ni Vice President Leni Robredo, kag ang plataporma, no, ni Senator Panfilo Ping Lacson. Ang kay Marcos na gid, no, sa diri makabanan, ti hindi gid madula, no, ang ining siyempre ang pag upod, no, sa diri sa mga hambalanon sa mga kontra diri makabaran sa kay Bongbong Marcos ang ining issue sa korupsyon, issue sang kinawatan. Kay ti gina-insister gid mo, no, kay amo niyang bala, no, sang iya makontra, no, against sa kay Marcos nga ti ang Supreme Court nagdesisyon, no, nga ti ibalik ang ginkawat nga manggad sang pungsod Pilipinas nga ang nagapanig-iya, no, ang pumulong Pilipinhon nga nagdesisyon na diri makabanan korte kag diri napabatud-an, no. So daw mo lang gid ning issue karon nga ginabanat against sa kay Bongbong Marcos. Ti kun hindi ini ni Bongbong masabat, no, base ko amo ning kalaglagan niya. Amo na sa pagpati nila pero pinilagan ta, no, pila na ka debate o kon forum, no, ang iya sige decline duha na, no, isa dito sa isa ka veteran naman nga sa ganti nga TV network, no, ang GMA, no, sa kay Jessica Soho kag ang isa naman ti Ariman ti KBP, hindi mo naman ni matayog subong, no, nga may mga radio, no, members radio and television kay ma-print tri-media man ang nag-involved sa indri, no, sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o kon sa KBP. Di amo ni sa karon iya makabanan paano ini ni Bongbong Marcos madepensahan ang ining nasambit iya nga issue against siya, no, although kabudlay sabton, no. So ti para guro sa iya nabudayan sa magsabat, no, kay ti hindi kay malikawan kay basta debate iya, no, or forum hindi kina ya maibitar yang isa ka panelist o kon ang imo kontra sa amuna nga posisyon ang hindi makapamangkot sang mga negative sa imo. So given na niya, no, nga mamangkot ina sila, so ti kun maayo ko man lang magsabat sinidrito ay ka dapat kabalakaan na, di bla?
Para ba sa aton sa ring nga mga kauturan, no? Kag sa aton sa ring nga mga kabombo, tikon wala ka man lang sa may ginakabalakan sa dre, kag wala ka man lang sa may ginakadukan, go ahead. So balaan ta niya kay next week, no, sa pagsugod sa kampanya, that's February 8, no, sugod sa kampanya sa bahinsang national position, national post, no, sa presidente, vice presidente, senador, kag mga party list representatives. Tilang tawon naton, no, kung maapektuhan ang iya sining rating sa survey. Kaya mo mula ning ginapabugal niya, nagtimbuok ng iya sining survey kay because nga he was the most favorite. No, as of this time wala pa na eleksyon o basi magtumbo baliskad pa pag lapit ng eleksyon, basi lumiso pang tawo. Dapat mintinahon niya ini. Hindi mo dapat pag balibaran ang mga invitation sa imo. Kay ti plus factor mo na mo. Kay kung once nga balibaran mo ina, so hindi lang ka isa, kundi kaduha na, no, basi at until the end of election, basi hindi kini siya magkadto sa madibate, no? So instead kung tani nga plus factor sa imo, mangin negative, mangin minus factor. Kay basi diri siya butungon. Mabalaan ta na, no? Sa dili makabanti damo nagadayaw, no, sa panata sa bayan ng KBP Presidential Candidates Forum ngayon perikayon kahapon nga daw. Sige katuan nato na mga kabanan sa aton nga pagparagad kay impresyon karon sa tao sa hindi bugay pili pato yung luto-luto. Kag sa presidential candidate sa forum. Tapos ting isa to nagsenaryo man. Si Vice President Leni Robredo, balaan niya nga may ara sa sang forum, no? Kuan man to siya, buhat mo sa senaryo ang ara sa Cruz Airport. Mahina ko ng internet connection, no? Nang hulam lang siya sa mga kafasilidad. Kay makadto sa kuno sa mga lugar nga buligan niya, gagindaslasan ni Bagyo Odette. Mani mga lumang tugtugin. Di lang tawan niyo lang audio ni Kwan, no? Ni Senator Manny Pacquiao. Lang tawan niyo lang ang audio ni Mayor Isko Moreno sa Manila. Lang tawan niyo lang audio ni Senator Panfilo Ping Lacson. Di mo na makita mo kung sinong organisado nga tawo or nga individual. Meaning to say, pag siling sa invitation mo ng adlaw, pak! No? Why ka na? Cancel tanan nga may engagement. No? Tandi dito lang sa anay nagpwesto sa iyang kwan, no? Nga opisina. Pilagi na yung paglupad pagkanto sa airport, Vice President ka. Diba? At least mayong internet connection mo da. No? Hindi sapi. Manabla kung kaisa, no? So, ti mga leksyon na. Pero ti mayo lang to kay abot ko nagkagatong pakulo niya. No, nga nang ulam lang sa iya ko, no, tapos ang gamit pa sang audio sa telepono, landline. Istorya kuris ang buwa niya. Sige, 18 minutos na nakaligad sa takdang alas 7 sa gabi sa aton nga pagpanagati. Ari pegido, no? Bisan kuan lang to gani, bisan cellphone lang tong kay Lyodi Di Guzman to tahuman audio. Mayo pang iyang signal. Manabla, no? So ang iba naga-prefer pag ina. Sige mas mayo pag Bombo Pons kung face to face. Sige. So pasit sa Bombo Radio bako na aton nga debate sa Bombo ti mo unta nga face to face. No, basta in good kwan lang, no? A good procedure, no? Hindi lang siling ati magwa ka sa panit mo. Nabla nga to bangay ka mo tapos basi ka magkamera sanay black mo. Mo nang kwan pero bantayan nato na. Mga masunod pang madibate diri kabanan nami gigon one-on-one ga debate. Mga hatagitan na pila ka mapanood pabalik nato istoryahan tan ing kaso no, ni Pastor Apollo Kibuloy. Kay suno diri sa bahinsang Department of Justice, no? Wala pa sang extradition request, no, from the US government sa kay Kibuloy. Suno sa Department of Justice. Ano nato ni Makabara, no? Sa ato sa nga palatuntunan hatag kita ni pila ka mapanumdom. Interview kita sa isa sa malagting abogado diri sa sudad sa Bacolod, Attorney Jumax Ortiz. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing agud amon makita sa Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 33 minutos sa kaligad sa taknang alas 7. Panagkapanagapati na rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Po sa lagat Bombo Ponce Espino. Ang PLDT doon nag-anunsar kay nga nabalik na kuno ang internet na restore na. Ang internet connection diri sa bahin sa Negros Occidental kag sa Visayas. Kinalitan ni Bagyo Odette pati man kamo. Di nga daw nag-aigod man ni Japon ang internet Bombo Antonaw. Pati-pati man kamo sa kwan sa PLDT nga numero 1 minto man ti ang third telco ni ginapabugal sa administrasyon ni President Digong. Doy man ni Miura. Ay na ti offer yan mga promo mula sa load yan ang mga internet connection yun ay nga kwandi na. Muna tani para may pilian matablag ang pabor kita nga magtatlo hindi lang nga duha kay dang isa na baldaman isa baldado. Di basi dugangan pa isa-isa di kwanagid no puro baldado. Ay oo sige dire kita na yo no sorihan tani si ang ining Pilipino pastor nga si Pastor Apollo Carion Kibuloy no sa ka-church leader no sa Philippine-based Restorationist Church no gitawag Kingdom of Jesus Christ. 71 anyos na no si Pastor Kibuloy nga naga-start to sa Davao City. So self-proclaimed man nga appointed son of God. Doon man yun yung mga nag-viral nga makuha ni Kibuloy no na ang Omicron ni sa uli sang pagwa sa Omicron variante nagkuha man ni siya no tawag sa gani comment
parte sa Omicron nga variant. Kag ti ginkontra niya man ni ang LGBT. Ang linog, no? Sang ligan to perting linog dito sa bahinsang Davao naguntat, no? Saya ako na nagpauntat sang linog. Wis ano kuano, do matingala ka na lang yabla, no? Do matingala ka na lang yabla nga pwede mo ro adjust to, no? Do tamaan gid ka silaw. No? Do matingala ka na lang ya, no? Kung nga ang ati ano ni sang klase ka tawo man, no? Ining si si Pastor Kibuloy, no? So pwede man aguro ko alang-alang sa signal ka daw dito sa kuno subong sa bukid. Kuan na rektal lang tabis number ya. So imagine no? Linog guro kin puntat niya. Tebi bagyo be puntata. Nabla galing kati iban daw naka-insende naman lang ni Segya. Daw okay naman lang. Why naman lang kasapak. Pero ti aring lain sa iya ho, no? Ang natabo subong, no? Sa di makabanan sa kay Pastor Apollo Kibuloy, no? Wanted siya, no, sa FBI, no? Kon sa Federal Bureau of Investigation. Ti pagkatapos, no? Nga tigin angot ni sa mga several sex trafficking sa United States. Ang United States Federal Bureau of Investigation o FBI nagsiling nga si Pastor Kibuloy, no, wanted, no, kaiban pagid duha niya ka mga cohorts. Ang wanted, no, is a wanted individual in the US. No, sa website ini nga post sang FBI, no, posted a stock picture of Kibuloy with a description, no, that the self-styled friend and spiritual advisor, no, ni President Rodrigo Duterte is charged with the conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion, sex trafficking of children, meron man sex trafficking by force, nambagatan na ni, no, conspiracy, kag or another case bagidi duha na ka 2 counts siguro, no, kay kaduwa gid suliton ang sex trafficking by force kag fraud and coercion, conspiracy, bulk cash smuggling, no, ini si Kibuloy. So na-indict ini siya by a federal grand jury, no, sa United States District Court of the Central District sa California, Santa Ana, California, sa saringa makaso gigin pang mensyon naton. And on November 10, 2021, ang FBI o ang Federal Bureau of Investigation nag-issue sang pag-aresto sa iya. So, tidiri na butang, if you have any information concerning this person, please contact your local FBI office at the nearest American Embassy or Consulate Field Office, Los Angeles. No? So aside din sa iya, may duwa pa sa kamaupod, no? Wanted by the FBI following sang indictment man sang US prosecutors, Teresita Tulibas Dandan and Felina Salinas, no? Duha ka mga key associates, no, sa sang Kingdom of Jesus Christ o kon KOJC. So ano matabo sini? Diri makabanan. So kita makambal mabla kita nga because sang pagtamay ni Presidente Duterte sa Amerika subong, no, kag ang pamahog doon ang Mutual Defense Treaty diri sa Amerika sa Pilipinas, ang military exercise on taton, no, magwa kita sa bahinsang International Criminal Court, no, hindi na kita to magpa-member. Kasi mo may sa rason siya daw, kung hindi kami kamalos direkta sa imo, no, pwede kami sa imo spiritual advisor. Pero ti ko na taon naman naton, no, mga serious case ini, no, ang iya nga involvement ni Pastor Apollo Kibuloy. Sige, no, so ano mambal kag siyempre para mas maintindihan sa aton sa matag panamti buligan kita ispekar isa man sa mga kilalang lawyer diri sa Sudan sa Bacolod, Attorney Joe Max Ortiz. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa aton dira maukod nga tagpalamati sa Bombo, mayong gabi man. Sa attorney, no, salamat sa silingan time, ano. So
wanted ang isa ka Pilipino sa makaso dito sa US ning si Pastor Apollo Carion Kibuloy, no, sa Federal Bureau of Investigation. So anong matabo sa ni, no, attorney, kay ti ang DOJ nagre-release man diri sang statement nga daw wala pa magikuno sang extradition request, no, karabaton from the US government para sa kay Kibuloy because sa mga serious cases nga ginapangatubang niya dito sa bahin sa Amerika, attorney. Actually, Bombo Pons, may extradition kitang treaty with Amerika, no? Nasa sa 1994 pa na siya. Sa na extradition treaty, ang mga offenses, sabi, sa offender, kung mag-compare ka sa offense, for example, sa Philippines, sa American soil, pwede ikaw ma-extradite. But silingon, pwede ikaw makuha sa pungsod Amerika. Kalon ka to sa pungsod Amerika, kag dito ka i-trial. Ina nga mga nagliligat, if you will recall, ang presidente na gidlani sa Panama mo, Manuel Noriega, if you will recall, si Manuel Noriega, kay nag-intra siya sa droga, lag siya ang nag-supply to rin diri sa Colombia, i-supply agi sa Panama, sa Panama, ipasulod sa Amerika. Hindi matabo sinada, bisan pa nga ara ka sa lain na lugar, pero kay nagapasulod sa droga sa Amerika, covered ka sa nila nga layin sa Amerika. So, ako na natabo, nga hindi si Noriega, na presidente na gigani niya sa Panama, gin-invade sa Amerika ang Panama. Kag ang ginimo ni President Manuel Noriega, nagsulod siya sa Vatican Embassy, Vatican Embassy, thinking na maayos sa asylum, kung hindi siya matibla jurisdiction, siyempre ng Amerika to sa embassy, isa ka nasyon, may tungod na embassy, nag-represent nila sa country. So he was thinking na kung mara siya sa Vatican Embassy, hindi siya pagtakpon pumalabot sang poder sa Amerika. But you know what happened? Nakuha siya sa Amerika. Kinuha siya sa bilanggo na nagkuhan siyang trial dito sa Amerika. Kasi dito sa trial, si Manuel Noriega napatay sa prisuhan. Now, applying this initia by analogy, sa sinisang extradition treaty between the Philippines and America, which was signed, I understand, sa 1994 pa, ang mga offenses na covered Bombo Pons, una gid mga serious offenses, no? First, ikadua, drug trafficking. Ikatatlo, terrorism. So, kung natuon kasi sini, pwede ikaw ma-extradite. Pero nang pamangkot mo ni. Hindi man siya pwede sa drug trafficking, kay bay man sa droga. Ikadua, hindi man siya pwede sa terrorism, kay bay man siya matuon. So, dito siya matuon si Pastor Kibuloy, I understand rin sa serious offense. Kag ang meaning sa serious offense, why gina-actually ma-define sa ilang treaty, but it appears nga ang nagadeterminar kung ano ang ginatawang serious offense, mismo ang Amerika man. That is why, kung nara sa listahan ng FBI nga number 1 public enemy number 1 kada, serious offense ng imo nga na-committer. So in the case of Pastor Kibuloy, Bombo Pons, I understand, mga sex trafficking, no? Ang ginkomiterya, isa na kasi suspense sa under American law. Tapos may ara pa siya atong dolyar, nagginkarga sa aeroplano. Mga $300,000. Imagine, $300,000 na. So ini nga mga offenses sa Bombo Pons, ang makabing natin ng serious offense. So it appears na covered siya sa extradition treaty. Kung covered siya, ang matabo sinadira na ang US government will request diplomatically sa Philippine government na ini si Pastor Kibuloy i-extradite dalon sa Amerika kag mag-stand ginatawag nga trial. So kung extradite siya, kaya ito na nato siya, ma-stand siya sa ginatawag nga pang-trial, no? Okay, if you will recall, ang kaso ni Atungang, si Atungang di Blan, nagtadto sa Amerika. So,
na I understand, hindi lang dito sigurado, I think he was extradited from America, in the license sa pungsod Pilipinas. What he did, niatong ang nagkuhan siya, nag-plead guilty siya sa lesser offense. Okay? Kita ni may involvement to sa kahirap Estrada at the height sang impeachment trial na si President Estrada, dapat 1 bilyon ang iyang na kuha ng kwartas sa bansang gobyerno baya sa PCSO sa atong account ni Jose Velarde amounting to mga 300 to 400 million. Okay? So, because of that, sa iya involvement, gintalato ni si atong ang, I think, via extradition man, galing kabuti sa Philippines. He was advised by his lawyer, ang naging abogado ya, plead guilty ka na lang sa for lesser offense para hindi ka mapriso. So, he pleaded guilty. Tapos guilty, apply ka na rin sa provision. So, in the case of Pastor Kibuloy, medyo bulog-buldain ni siya. Kaya una, alay siya ni Duterte. No? Kaya, way pa matapos ang term ni President Digong, kung alay siya, kay mag-extradition ka, agi niya sa ginatawag diplomatic na relasyon sa pungsod Pilipinas kag sa Amerika. Kaya kung ipaagi mo sa amo na ang proseso, baya sa foreign affairs naton, matabo sinada, of course, alang man hindi pag-proteksyonan ni President Digong si Pastor Kibuloy. Kaya matabo sinada, there might be a delay sa pag-extradite sa iya kung covered siya, no? Patapusom na siguro ang term anay ni President Digong kag extradite siya. Way takbalos ang matapos sinide because it is possible na even for the term or during the term of President Digong, kasi ma-extradite siya sa US government. Kag kung extradite siya, dalong ginato siya. So, bisan ano pakaroon ng claim na you are the appointed son of God, kung ang lahi, ara na sa ulo mo, ano kasi nadakaroon? Oo. Kasi ang ginoda, kung mo siguro sa ilan na pagpati sa grupo ya, kung di appointed son of God siya, kanan nga pati ang UN under sa iya mo. If you will recall gani ang statement to nga pati ang manggad sa Amerika iya. Pati ang manggad to sa Swiss bank iya man. Kasi ang appointed son of God. Tanawon ta ni ang lakat sini. Kay tanawon ta ang layi sa Estados Unidos. Bada kasubong sini kung nakapalagil siya. Kay kadelikado gid. Bubopons. Dalon to siya sa Amerika kung mapris pa to. Ano mamatabo karon sina sa mga followers mo no during more than 6 million. Kaya mabalang-balang ina siya ang ilang faith. Mabalang-balang ina siya ang mga bimbroda. Kaya ina nga na senaryo bubupod. Natamo man sa Philippine Benevolent Society ang iyan ni Robin Eclio Jr. If you will recall, no? Kaya ining si Robin Eclio, amo man na siya, daw ginatawag, ina siya yung kulto. In all due respect, sa nagapamati sa PBMA o sa grupo ni Pastor Kibuloy, yun na consider na kung tanawon mo gid na tuwa ang kulto. Ano natabo sa kay Robin Eclio Jr. If you will recall, pailan siya murder case kaya ginpatay ang iyang asawa ng apelyido Bacolod. Ginisyon warrant of arrest. Congressman na si Robin Eclio Jr. Nalagyo siya. Pero about a year or 2 years ago, nadahan siya. Just lately, napatay siya. I do not know kung COVID ang kinamatya niya. But he was in prison and then he died inside the jail. Amo na bala nga kung ano man ang pagpati niya, respetuhon sa ang pagpati sa iya followers ka ni Robin Eclio Jr. Kung kay Pastor Kibuloy, ang mo man sinada, o galing ti may layit na ginasunod, Bombopons. That's why ini siya, inakaklaro sila nga si Robin Eclio na priso, ina sa Philippine law. Now, ini turti pag niya ang basta American law na yan, Bombopons kay Bulo-Budlay na, kita mo kay Marwan, no? Si Marwan. Amak mo iyang diri na sa Philippines. Gaan pa sang prize money para
lang si Marwan. That's why, natabo sa January 25, 2015. Sa pano, 44 kakabuhi nalaga sa SAP. Si 44 SAP officers to, sama masapano, nagkalamatay sila. Ang tolerance do was to enforce sa US government na request na dapat si Marwan. So, ini karon US government karon, pwede ang Amerika ya bubukon. So, you must remember ang Amerika ya pwede. Kundiin kaman niya makadto ya. Pangitao mo sa Amerika, ang natabo lang si Baghdadi, ang leader sa ISIS. Diyan siya misulod. Mismo sa ginapanaguan niya sa iyang teritoryo dito sa Syria. Subong, nagkapon na ito. Ang bago naman nagbulos kay Baghdadi, na head sang ISIS. Isulod ng Yapon sa si Osama Bin Laden, ato naging sa Pakistan. Nasulod pa yan ni sang Amerika sang, I think, May 2, May 2011. Nasulod pa yan si Kwanto. No, si Osama Bin Laden sa Pakistan again. How much more ini karon sa kaso ni Pastor Kibuloy? Kung nahimo to sa Amerika, hindi kapag-understand to ng Amerika na mapa-extradite yan si Pastor Kibuloy. Bobo Pons? Okay, no? So, ini makaso ng attorney, no? Perti na kabugat, sex trafficking. Era pagid conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion. O ano din daw, isa pa rin sulit, pining ko daw 2 counts ini. No? Amo man Japo, no? Sex trafficking of children. Trafficking by force, fraud, and coercion, conspiracy, bulk cash smuggling. Hindi niya lahog nga makaso kung dito sa Amerika attorney? Amo gani, bumupon sa kartini. Unprecedented ni nga sa history ni isang actor na pungsod Pilipinas. Do, kadamo sa mga pag-o, unprecedented sa pumilikta mo man. Gindas na ang tangid subong ni Pastor Kibuloy. Imagine bumbupon sa wala ang status ni Pastor Kibuloy sa pungsod Pilipinas. Untouchable na siya. Untouchable. With followers of about more than 6 million. So, if you will recall, sa 2010 na elections, dambalan niya, Gibo Teodoro will be the next appointed president by the father. Galing abuto to ni Gibo, if you will recall, 3 million lang. Huwag kalabot sa 6 million. Sa pamangkot si Pastor Kibuloy, siling mo, si Gibo Teodoro, amo ang appointed the appointed President of the Republic of the Philippines. Kaya ang sabat ni Pastor Kibuloy, and yes, appointed din man siya sang President. Sang Father. However, ginhatag sa pumulyo sa Filipino people kung bala i-confirm na ang iyang appointment nga ginapon siyang Godfather. But the Filipino people was given the chance to, kung gusto nila, na matuman ako hindi. So, kay wala dito hindi gusto ng pumuluyo. Anong may mo kay appointed siya tani, ginapon siya tani. Galing kay ang pumuluyo, wala mag-confirm o mag-affirm siya nga appointment ng diya sang Godfather. So, pero ang mga lusot-lusot nga ginatawag. Okay. Sama istorya si Chris Aquino, privately, ginambalan si Chris Aquino, nga niya actually, yung ko talaga, si Pinoy. Kaya lang, may commitment na ako kay Gibo Teodoro. So, you see, ang mga lusot pala, no? Gambal sang Lindol. Lindol, stop. Sige, pagkadasan adlaw, sige magyapon Lindol. Diba, hindi mo, niya ayaw ko na kay niya gagalit doon sa social media pag pinastop ko ang Lindol. Okay. That's why, kon Bombo Pons, ini siya eye-opener ini Bombo Pons, no? So, bala ang ginatawag na faith, nga he is the appointed Son of God, is now tested sa sige nga mga kaso kung nagpuwasan niya ni kay US law sa Philippine law siguro man, underestimate pa kay kung kaysa
daw silingmog, guilty na isa katao pro pagdesisyon sa Suprema. Hindi mangali. Oh, you say the case of Visconde massacre. Oh, why siya may nang-convict? If you will recall, Bongo Pons, under Philippine setting, no, ang laide, that's why ang iban gani, nadula ang pagsalig sa atong justice system in the Philippines. Kay tungod nga medyo konsakan pa kuno balik awat. That's why hindi katingalahan nga kung ang tao gani hindi conforme sa atong justice system kadto kay Tulfo Court, no? Kay Tulfo sila kadto hindi sa okay kung sa kay Tulfo may solusyon dayon kasi publicize siya. Oh, isukit ka. Oh, that's why tungod nga nadula ang pagsalig sa aton pumuluyo sa aton justice system in the Philippines. Kay kung kaisa ang sala gusto imo sala. So the case of Visconde massacre, anong natabo? Oh, 1991 case Visconde, why siya na-convict? Oo, nagkalapatay lang to ang si Mrs. Visconde kag ang iya bata kag ang isa pa kita kamay nga mangot sa at the end of the day acquitted lang gali sila. Pero bubupon siya sa American law lain ang sistema to, although jury system sila. Pero dra mo makita ang waya pinilian niya American law pag convict si Imoya convicted again. No? Even the president, si Clinton ang si Clinton, i-impeach pa nila. So that's why balantayan ini bubupon. But it is very highly controversial in the kaso ni Pastor Kibuloy. For the first time, a case is filed against him in the U.S. court. Dito sa Pungsod, Pilipinas, bubukons, no? May ginapile man ang kaso, so I doubt kung mapakonvict hindi si Pastor Kibuloy dito sa Pungsod, Pilipinas. That's why bubukons, ini nga kaso ni Pastor Kibuloy, balantayan, hindi siya. Ay kung once ilitigate ini sa Pungsod Amerika, medyo mabulubugat na to. Madulahan ang followers, kaya ang followers sa arin magigatan, no? Dito na ilitigate, ang impact sinada sang iya actual sa conviction will be ang impact sa atong Pungsod Pilipinas 30 balantayan ini bubukon. So I think na tanawon ta ang lakas ng aton justisya sang Pungsod Amerika, bubukon. So last ko na lang question, attorney. No? Do you think, no, ngati may kalabtanan ini sa siling or politically motivated ngati para nga bisan diri na lang makabalos sabi sila isa kabalos kay President Duterte sa iyang spiritual advisor nga kwan man, no, pinaka-close siya man si Pastor Apollo Kibuloy, no? Kay ti ang reaksyon sang iban bla niya ti basik may nagkakote man to bla nga kontra sa politika bla sa kay President Duterte sa mga kaso ni Kibuloy attorney. Kaya diri hindi man niya mapailan kaso sa si President Duterte because may immunity from the suit siya as elected President of the Republic of the Philippines, attorney. Kasi ina siya tanan mga spekulasyon na kung di kita kasiling politically motivated kay kung hindi mo malabot si President Digong, niya sugdan ta siya sa pinaka number 1 supporter niya But then, kampanya si Digong niya sa 2016, ang helicopter yan ni Kibuloy ang ginagamit. So, mo makita ang iyang support sinada. So, in the meantime, kay wala pa man matapos ang term ni President Digong, kanawod na si Anay, nalabot ng imo, ini siya, appointed son of God, pa nalabot namon, ikaw pa. So, ang fear nga ginatawag sa gapano sina, mag-create ka sang fear in the mind of the president na halong ka, delikado ka. Ina siya, may posibilidad naman ina siya na may basihan mga spekulasyon. Because si President Digong, practically ang aton ding West Philippine Sea. Wala man siya tako sa China. Hindi sa Amerika nga ang amon nga interest da sa West Philippine Sea daw kadelikado sinada once upon a time antes ay kay President Digong
nagsalig na kami nga may ara kami da base o kung basko gabing alay only to end up nga wala nagali sila sa paon. That's why isa na nga ito mga fishermen hindi na makabalista sa West Philippines. Ang galunggong tadi nagmahal na kaya ang ginabaligya mismo ang panaltat niya sa mga Chinese yung diesel siya panaltat ang mga baligya sa atong isda. That's why pati ang atong ding na pangatuna pag-interview kay Manny Pacquiao sang kapon no sang KBP kag Bungbo. Yung Manny Pacquiao niya, ang tuna din naghina na. Hindi na maghina kay ang nagabaligya man sa tuna. Mismo, ang mga Chinese man nga nagakuha man sa aton teritoryo. Why? Because sang pabaya sa atong gobyerno. Siling sang Amerika niya, daw hindi niya amuhaw. Daw hindi na. That's why, ako nambal sa una Bumbo Pons nga without we knowing it, ang Amerika naga-interfere sa aton pamulitika diri sa pungsod Pilipinas to assure America nga ang the next president will be an ally of America. That is why ini siguro, yes, amo na siyang isa mo da kaanggulo nga tanahon na ini nga pabalo lang si Mr. Duterte nga Mr. Duterte hindi mo kami paglawlahugan pungsod Amerika. Kita na namon sa imo nga bisan ng ally mo ng dalawang supporter mo ari ay subong i-trial ni namon. Nga prepare ka matapos ang mga term ng 30-2022, kaya ikaw naman sunod. Sa ICC. Sige. Hindi ka mag-upod sa amon, kung sa Amerika, kaya dito kay China, ari. Testingan ka namon. So, initanan niya bumukons mga dynamics niya mo sang politika. At ikadua, ang problema ni President Digong to me, because he has been undermining sang influence ng Amerika. To the point nga daw ibaligya yan na tayo sa Amerika, ang mga pugo-pugo ni, mga negosyo dito ron. Ang mga Chinese siya ang ginatagan niya, sani ya ang pansinada, maayok damo sa nahimo ni President Digong. But, may ara man siya sa diferensya. Tumi, ang isaya gida kapan, tungin sacrifice siya, ang atong teritoryo na West Philippines. That is why sa mga issue sa mga candidates natin sa mga presidential candidates, sila ni Ping Lacson, ang ilang pagdipinsa sa West Philippines. So, we still do not know, Bombo Pons, kung ini isa ka speculation na politically motivated. Anybody is entitled to his opinion. Kung political ni o kung hindi, we still do not know, Bombo Pons. Okay, sige. So at least may dugang kitang evaluation ni Diri Attorney sa mga proseso, no? Nga ba tayo matabo ini man subong, but in the next days, the next months, no? With regards sa kaso ni Kibuloy. Thank you so much, Attorney, and good evening sa imo. Happy weekend. Salamat, good evening. Okay, Attorney Jomax Ortiz, no? Sa diba ka ba ni dugang patag, no? Pagtanan sa siring pag-release, no? So dito sa kay Kibuloy as wanted, gipagwa diri nga mensahe, no? Sa Federal Bureau of Investigation o kon sang FBI. No? So, ti hibaloon ni nato na, no? Kung may extradition treaty man ang Pilipinas ang Amerika, kung may mga kaso ko to sa Amerika, pwede kayo madakop, no? Ari ka dis Pilipinas, kung may kaso ka man nga American citizen ka, no? Pwede ka man madakop kung ari ka dis Pilipinas. O kag ti ma-prosecute, no? Sa ginkomiteran mo sa krimen, no? Kay ti daw hindi maglayo ang aton nga mo, no? Nga konstitusyon sa Amerika ka sa Pilipinas, kay ti nanunod lang tas Pilipinas. Kung isipon mo kuan gini, no, kay gaya putumaya gini ang konstitusyon tay, galit ito ginlain-lain lang bladjutay para hindi mabalaan nga ti nangupya kay imo ya sa konstitusyon, no. So amo na sa mga proseso actually, no, sa pag-prosecute sa isa ka tawo nga nakakomiter, ti kundi katoy nakakomiter sa sala didto kagid na no, idalon i-presentar sa korte. Dito kay nakahimo ya sang krimen. Korte sa pwede man akon kwanti diri presohon, no, kun ano under sa Department of Justice. But ibulota pa ni kay GT ag DOJ nagasiling man nga wala pa man kuno sang no, wala pa man kuno sang order coming from the Federal Bureau of Investigation o kon FBI sa extradition request.
sang US government sa kay Pastor Apollo Kibuloy. Di somehow do maduda ka man no nga something may politika or may nagakote sini no hindi sila ka subong hindi kaya ka file no sang kaso rekta sa kay President Duterte magluwas sa bisa ICC no International Criminal Court but there is sa Pilipinas sa Philippine law no naton sa 1987 Philippine Constitution naton no once nga ti elected president ikaw sang pungsod Pilipinas no from the whole year 6 years nga term no may immunity from the suit ikaw hindi ka pwede ma-filean sang kaso ini criminal case magluwas lang no sa impeachment tinaya mapalin mo ang presidente ang vice presidente ang mga members ang quandary sa Supreme Court no Chief Justice mga associate justice naton through impeachment no so pero kung sa mga criminal case hindi kayo file sa presidente kaya may immunity from the suit ini sila aman ang pribilehiyo nila once they are elected as President of the Republic of the Philippines no so did you think nga may ara na sang politika sa likod may lamod politika kaya according sa kay Attorney Ortiz, kung basihan mo, okay man? No? Kaya sila nga, posible nga ang Amerika subong nagapangita man sang sang apin o dugang alay kaya dapat ang Pilipinas ibalik ini sa Amerika sa alay. Kaya tinutuman nyo man si President Duterte nga kapilan nyo mula yun o ang Amerika no sa una nga si Barack Obama patoy ang presidente no pagpungko niya 2016 and then si Trump tido nagtaho-taho man sa kay Trump although nga do kalimitado man sa mga istoryan nila gani through sa telepono nakasubo sa kay Biden tiduay sa nagaigo subong gawa sa kay President Joe Biden no so tidamo pa niya no nga mga balantayan naton Berikan sa sining kaso kay sa hindi taklaga sa iya diritawa sa iyang number 1 supporter mo kita nga may 6 million ng follower no nga nagapati gid sa kay Kibuloy no magamit mo gid sa politika once magdikit kada sa iya kag at the same time no manay sang eleksyon ano mo lang nga boss si Duterte di ba nga ginapahulam sang eroplano helicopter ni Pastor Kibuloy. 8 minutos sa karagad sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan. Liton kita, no? Sa pila pa ka mabalita. May naga-comment sa atong bubanto nag-utod-utod gunong aton sila. Sige lang i-fix na to na. So gina-fix na mon subong pasensya gid no sa mga interruption. Hindi ka mo makapamati rekta sa Facebook, no? Kag sa YouTube. Pero kung nagdugay maayo man niya aton nga internet connection. Sige kato ta report ni Bombo Carla Defensor kay sa duha to bala ka mang hotspot no sa Gin Patigayon nga pag sinapol sa bahin sang Joint Peace and Security Coordinating Council meeting GPCC meeting naton sa mga kapulisan sa COMELEC kag sa Philippine sa Armed Forces of the Philippines no. So may duwa to ka hotspot tinamenson gito ang banwa sang Moises Padilla no kami ara sa Entes Political na Bari may mapinatsanay tabo dra before sa election sa 2019 kag ang syudad sa Escalante. But for now donugangan ko no ini based sa ilang validation no. So kun grabing kontrana da mga pinatsanay story automatic gid na no. I think ang Isabela no posibleng ilakip man no ang banwa sa Isabela na mga NPA-infested barangay pabla kay so far subong dahil di pa ni maubos hindi pa naton ma-perfect nga ma-sure tagid 100% nga wala iya sang wala iya sang mga barangay nga infected sa NPA subong no so kanamo pa sa mga barangay mo naman ang aton nga sunod nga hikotaron balati may mga i-declare kita nga failure ang sang election hindi madayon ang election because nga may naga balabag no nga magrupo sa NPA ni mga NPA no ginagamit man sa mga
politiko, no? So tigabi nga may mga declaration ina sang failure of election kung matabo ini. Patugangan nato na importante dira ti ma-secure ta nga safe, honest, ang honest, orderly kag peaceful nga election sa May 9, 2022. Dali na lang. No, so sa pitsa 8, 90 days na lang na before sa election, campaign period na. Ti malapit-lapit 3 bulan. Daw ginaalas na aton sa ring mga inadlaw. So, ibalota sa report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo Ponso, so mayara sa isa ka banwa nga nagaduga nga hotspot area diri sa Negros Occidental, Bombo Ponso ini aras area sang south na bahin sang Negros Occidental, Bombo Ponso. Suno kay Police Lieutenant Abigail Lunasco, sa subong gina-validate, no, ginahimo kag ga-coordinate ang kapulisan sa Comelec kag ginalantaw nga mayara sang posible, no, mayara sang presensya sang mga armed group kag mayara sang previous nga mga election bala may problema sa election na may kakatabo nga mga krimen. Babapol sa munisubong, no, gina-validate ang duga nga isa nga hotspot area sa diri sa Negros Occidental sa sining election. Babapol sa subong nag-conduct, no, sang checkpoint ang kapulisan sa Negros Occidental sa tanan nga mga concerned areas. Babapol, so hindi lang man sa mga hotspot areas, pati pagid sa mga area gid babapol, so sa mga sa Negros Occidental. So, ini ginabantayan din sa ating sini nga mga kapulisan kung nagapadayon ini sila. So, ila sini nga checkpoint, bomba points, kaga harap nga daan na nga concerns, no, na address na sa PNP bomba points. So, ginahimo ini nila ang ila sini nga best bisan pa nga na-categorize, no, ang sa election ang hotspot area bomba points. So, ginahimo din nila ila sini nga best para mangin na matawhay kag hindi worse ang maabot nga election babapon. So ma-identify nga hotspot area ang mga banwa o kung syudad bangod nga kung mayara ini sang presensya sa mga armed group o kung mayari ini nga previous nga natabo nga mga krimen sang naglungkad kung sang nag-agi nga election last years babapon. So babapon, kamatiyan na ito na sini. Kung may halimbawa may matabo nga mga election-related violence, no? Di mo na siling ginimo, tanan nga best pro basi magsiling ka magkanta ka bala nga I did my best but my best wasn't enough. Yes, so magani Bombo Ponso, so dapat gid na kabay pa nga hindi matabo ang nga mga nag-aagi before Bombo Ponso may mga krimen nga natabo babapol. No, so pila na subong? Kay banwa ni LGU? Bali isa ka syudad sa north, kag ako na isa ka syudad kag duha ka banwa. So mera sang isa sa area sang north kag mera duha sa area sang south Bombapon. So wala pa nahatagan sang names Bombapon, no? Kung ano ini nga syudad kag municipality Bombapon. So Bombapon kamatian. Ang importante dira Bobo Carla, no, nga why kita sang kwan sa may matabo nga may failure of election. So dapat ang election naton diri tanan may aragid, no, kang mga LGUs kang mga banwa, no, kay para nga atis hindi na bala ma-delay ang mga counting bala sa mga boto bala kung may banwa, kung syudad, barangay hindi makapadagayon sang eleksyon. Yes, magigani Bombapon. So kabay pa, no, tanan yung mga barangay sa kada LGU mga gid sila makapagtigayon gid sang election this coming May Bombapon. So Bombapon, sa pamatian nato napakayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Lunasco. Okay, nalilagay na. Standby Bombo Carla, gina-check ta pa, no, si Lieutenant Abigail Lunasco ang aton nga spokesperson ni siya, no? Sa Negros Occidental Police Provincial Office. Actually, may isa po tayo na nadagdag. It's from the south, ma'am, no? Yun, ma'am, nadagdag siya, ma'am. Isang municipality from the south, but we cannot disclose it. It's up
to the COMELEC po, ma'am, as always. So, bali, 3 na po, ma'am. Isa sa north, 2 sa south. Bali yun, ma'am, may validation po tayong ginagawa and we also coordinate with the COMELEC, ma'am, no? And ito po yung na-determine nila, possible presence of private armed group, may previous election, rivalry. So, madami pong validation na ginagawa. I cannot say that, ma'am, kasi wala naman, I don't think, ma'am, na na-determine to siya last time, I guess. So, bago lang po ito, ma'am. Actually, bago lang po ito. Of course, ma'am, ito ay binabantayan natin, no? We conduct extensive checkpoints in the area and lahat ng concerns, no, is we address it on the PNP side with the order. So, definitely, ma'am, we're doing our best na even na nakategorize ito sa election hotspot is hindi naman po maging worst case or maging malala ang magiging election natin. Ilang taon tayo? Panilagan ta, Bombo Carla? Yes, ang magiging abang mapos, no? So, doon ini nga bantayan, no, ang maabot nga election abang mapos. So, kabay pa, ginagina pa nga bay sa tanan, nga maging okay ang election abang mapos. Sige? Yes. Yes, mapapos, may nag-report gikan sa patrol, ini si Bombo Carla may defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. This is Center for All #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa takna, alas 8 sa gabi. At sa aton sa pag-pangalagad, no? So, ti sa mga pumuluyo, no? Ugyunan taniya. Ang eleksyon, hindi lang sila itugyan tayo sa pulis o kung sa militar da, no? Kung hindi kita iya maghatag kooperasyon, hindi ta maintain ang aton nga goal sa nga successful election sa May 9, 2022. Sa mga utod na pala sa babaw, ti kung pwede, hindi nyo lang biyan pag sa bara, kay may nung matapos niya. Bala kung may isa ka barangay lang ni gani, hindi o isa ka banwa, dako abi, no? Kung syudad, kaya dako pa na nga puntos yan mo, no? Especially mga local elected local positions or national position, national, okay, guro, kaya daw medyo bansanay, lagko, pero sa mga local, kung ma-declare mo da, may barangay hindi na matigan ng eleksyon, dako na nga bagay. No? So, basi ang nag-celebrate nga daog na, basi baliskan pa sa, kung gamay lang mga margins, o kung mga bansianay, no? So, that's why nga gusto tagid nga makapatigayon kita sa election 100%, no? Sa Mayo 9. 18 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8, balikan tayo ba niya mabalita si Bombo Lianis Bernardo. May interview pa din sa kay Mayor Gina Lizares. Oy, may mayor galing si Palay, Bong. Mayor, pag bagyo kuno sa December 16 din ka. Daw ato kato kuno iya sa Metro Manila, kagway kada iya sa imong syudad. Di nalagyo yes mayor, no? To sa bahin sang Metro Manila, kagway sa iya sa nga syudad ti kay nanay nga natapos ng bagyo ti lumpat man sa to. Upod man sa iya nga utod na bla. Yung Vice Mayor subong nga si Oscar Montilla. So ti nag-inabot, amo bulig, ti naga-grandstanding man sila to pero pakita man sila to so ti kasugid man kamo nga manggaranon ng sipalay ti abi pakita nyo da be, no, nga tuntuod or 100% taga-bulig kamo kada ulikid kamo sa mapuluyo nyo da, no, nga pang wadaan sang balay, nagkalawasak ang balay, propiedad, mga kasapatan, ubos, kay nagluntad ang mga pagbinaha, sugid lang kamo, no? Kamo yang ati may mga damo niya kwarta, no? Gwaya ti no mga pilinggira, kapilanggiro kamo. Ako no daw mapaluoy-loy effect, no? Pero sa pagkamato, dabi nyo anong pinaka-the best nga mo sa pamilya Lizares, no? Kag Montilla sa Sipalay, ipakita nyo gastok mo personal yung kwarta. Bisan ubuson nyo pang manggad nyo da, no? Ti paki man niya, no? Kwarta yung kita mo lang na, importante mo luyo, makita mo da nga nagayuhom, nga bangod sa kalipay. Although manggad ti gipangabudayan nyo man pero ti ang ginatawag nga kindness, no, and generosity. Amo na iya, no, susugid lang ko hasta mintras guro ti kamo na lang na yang palanggaon sang tawo nga ibili na muspisto da. Kung may mangisog manguntra da, no, ti di na iya pag isakdagon sa puluyo kay because nga bisan personal yung kwarta nagkalaubos para ibulig nyo da sa napektuhan sa bagyo.
Ti sa mo nga mga hugada nga bagyo way kay mo di mayor ka pa. No? Tapos balik ka lang diya kung tapos na. O, ano gito ka importante? Balo naman kita bagyo layo plan na mapreprahan ta na. Sige, balikan nato ni Makabanan sa ato sa ringa pagpalagad pagkatapos kidamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Babalik na rin sa aton sa ring nga pagpalaga. 2 minuto sa nabinin natin sa pagpangotang takdang alas 8:30 sa gabi rin sa aton sa ring nga panatuntunan. Sige na lang karoon na lang naguro ang report ni Pomolya ni Silminado tagata Tiyempo kay Dugay-Dugay. Magkatakop na kita rin sa aton sa ring nga panatuntunan. At karoon na sa Bombo anay sa gabi pagbisita diri makabanan ni Vice President Lenny Robredo. Diri sa bay syudad sang Sipalay nga nagpanghatag dito sang sang shelter starter kits. Ahay. Di nagapaninghuwa man si BP Robredo ti basi pa man lang. Kung magtaas-taas man yung rating niya kag ti sa eleksyon niya mismo basi isa man ang madaog. Kanya-kanyang diska-urge na nimo. Why na niya sang why na niya sang silinga daw tap-tapa, ipal na niya sa bung. O, sige, duha na ka presidential forum, ang ginbalibaran ni former Senator Bongbong Marcos. Ang tawanta, kung magabuhin ni sa iya makabanan nga nga ginakuha perming prosento sa mga surveys.
nga ginapatigan diri sa pungsod Pilipinas. Ang ganito public ko sa Asia manang ng pulse survey ang nagaginawa sa mga SWS daw ay na daw kaligad tong SWS do na na salaan nga tigi na bakal sang mga politiko. So dapat maging independent ng survey. Although ang survey is a kind of mind conditioning, but at least may giya na tayo blati bagod sa pagka number 1 niya pero na no kay Bongbong Marcos because sa pagka number 1 niya kinanglan tabla sa kabutuhon bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Ikapila ni si BP Lini, no? Ikadua, ikatatlo, Isko Moreno, ikapat, Lacson, Panpilo. Di ba? Pacquiao, ara, gasinundan dayman, no? So, may real time yan nga bisan kulilat kay mo ya, bisan parang na gani, no? Sa sa sitwasyon ni Presidente Duterte. Kung distin ka na gidya nga mangin presidente sa pungsod Pilipinas, hindi na yung mapunggan. Sa mga surveys, why man to siya, no? Kapanguna man to permiya si Po, o former si Senator Grace Po, nga manog-end ng term niya subong. No? Asa nga sang April daw, second week naman lang isa sang April nag-pick up. Yan daw damo, nag-support sa iya. Bla, no? So mga mga milagro nga nagakatabo nga pwede pa maliso kung nagalapit na ang eleksyon, no? Hindi ka mangin kampante. Sige, alang-alang na siya po naton Sabado kita subong, February 5, 2022 ga presentasyon. Happy weekend sa inyong tanan-tanan. Halunggit kita ha, kay si Omicron ari pa. Ay lagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa iyong paupo na pagmati sabay na sa sponsor Black Time. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!